ibabandera. Dakul na ini talagang natabangan, dakul na naginibong ini pinatunayan. Da ipababayaan ng mga tios, makatao tunay siya na makadiyos. Sa pagtabang iniinot ang gabus, sa pagtabang iniinot ang gabus. Pag sinabing Noel, Noel de Luna, nakakatabang sa mga pamilya. May respeto sa gabos na kalugar niya, pero may nakaantabi sa naghahagad ng tabang. Mayong pinipili, hubin man o gurang, basta ang nasa isip niya pirmi ang pagtabang. May respeto, makatao, mabuuton, mahiguson. SND, Noel de Luna, nakakatabang sa banwaan ka. SND, Noel de Luna, mayong pinipili, dawatius ka. SND, Noel de Luna, ang pagtabang sila sa puso niya. SND, Noel de Luna, simpleng tao, mabuuton pa. O yan na naman si Noel de Luna, simpleng tao, mabuuton pa. Dawasain siya man dumaditinuhon ka, basta importante makatabang siya. Araw nindo ang ugali niya, gusto niya makatabang para kamo maugma. Tadawa kita igwaning pandemya, Noel de Luna kaantabay ta. Gigilo nagabos para lang magampanan ang tungkulin niya sa tao, dahil niya lilingawan. Kaya kita gabos mga Bicolano, sabay-sabay kita sa pag-asenso. Idol ko talaga si Noel de Luna, ako na yupot tamabuot siya. Dakulang mga taong kinabangan niya, kaya da italingawan pangaran niya. SND, Noel de Luna, nakakatabang sa banwaan ka. SND, Noel de Luna, mayong pinipili, dawatius ka. SND, Noel de Luna, ang pagtabang sila sa puso niya. SND, Noel de Luna, simpleng tao, mabuuton pa. SND, Noel de Luna, nakakatabang sa banwaan ka. SND, Noel de Luna, mayong pinipili, dawatius ka. SND, Noel de Luna, ang pagtabang sila sa puso niya. SND, Noel de Luna, simpleng tao, mabuuton pa. SND, Noel de Luna, ang pangaran na ibabandera. Dakul na ini talagang natabangan, dakul na naginibong ini pinatunayan. Da ipababayaan ng mga tios, makatao tunay siya na makadiyos. Sa pagtabang iniinot ang gabus, sa pagtabang iniinot ang gabus. Pag sinabing Noel, Noel de Luna, nakakatabang sa mga pamilya. May respeto sa gabos na kalugar niya, pero may nakaantabi sa naghahagad ng tabang. Mayong pinipili, hubin man o gurang, basta ang nasa isip niya pirmi ang pagtabang. May respeto, makatao, mabuuton, mahiguson. SND, Noel de Luna, nakakatabang sa banwaan ka. SND, Noel de Luna, mayong pinipili, dawatius ka. SND, Noel de Luna, ang pagtabang sila sa puso niya. SND, Noel de Luna, simpleng tao, mabuuton pa. O yan na naman si Noel de Luna, simpleng tao, mabuuton pa. Dawasain siya man dumaditinuhon ka, basta importante makatabang. nakakatabang at hindi ang inibong inanat na kaya. Kaya pabayaan ng mga tios, tao at tunay siya na makadiyos. Sa pagtabang iniinot ang gabus, sa pagtabang iniinot. Pag sinabing Noel, Noel de Luna, nakakatabang sa mga pamilya. May respeto sa gabos na kalugar niya, pero may nakaantabi sa naghahagad ng tabang. Mayong pinipili, hubin man o gurang, basta ang nasa isip niya pirmi ang pagtabang. May respeto, makatao,
Luna, ang pangaran na ibabandera. Dakul na ini talagang natabangan, dakul na naginibong ini pinatunayan. Da ipababayaan ng mga tios, makatao tunay siya na makadiyos. Sa pagtabang iniinot ang gabus, sa pagtabang iniinot ang gabus. Pag sinabing Noel, Noel de Luna, nakakatabang sa mga pamilya. May respeto sa gabos na kalugar niya, pero may nakaantabi sa naghahagad ng tabang. Mayong pinipili, hubin man o gurang, basta ang nasa isip niya pirmi ang pagtabang. May respeto, makatao, mabuuton, mahiguson. SND, Noel de Luna, nakakatabang sa banwaan ka. SND, Noel de Luna, mayong pinipili, dawatius ka. SND, Noel de Luna, ang pagtabang sila sa puso niya. SND, Noel de Luna, simpleng tao, mabuuton pa. O yan na naman si Noel de Luna, simpleng tao, mabuuton pa. Dawasain siya man dumatitinuhon ka, basta ang importante makatabang siya. Araw-araw ang ugali niya, gusto niya makatabang para kamo maugma. Tadawa kita igwaning pandemya, Noel de Luna kaantabay ta. Di Luna gabos para lang magampanan ang tungkulin niya sa tao, dahil niya lilingawan. Kaya kita gabos mga Bicolano, sabay-sabay kita sa pag-asenso. Idol ko talaga si Noel de Luna, ako na yupot na mabuot siya. Nakulang mga taong kinabangan niya, kaya da italingawan pangaran niya. SND, Noel de Luna, nakakatabang sa banwaan ka. SND, Noel de Luna, nakakatabang sa mga pamilya. May respeto sa gabos na kalugar niya, pero may nakaantabi sa naghahagad ng tabang. Mayong pinipili, hubin man o gurang. Bicolandia, one of the least economically deprived regions in the country, has never before produced the highest chief executive of the land, despite its wellspring of dedicated and distinguished men and women like Vice President Leni Robredo. Nagpapasalamat ako kay Noel dahil di man kami magkaiba na sa partido, pero ang suporta yaon. Ang kapanganahan kan sa tuyang kandidato, kapanganahan kan mga Bicolano. SND, Noel de Luna, ang pangaran na ibabandera. Dakul na ini talagang natabangan, dakul na naginibong ini pinatunayan. Da ipababayaan ng mga tios, makatao tunay siya na makadiyos. Sa pagtabang iniinot ang gabus, sa pagtabang iniinot ang gabus. Pag sinabing Noel, Noel de Luna, nakakatabang sa mga pamilya. May respeto sa gabos na kalugar niya, pero may nakaantabi sa naghahagad ng tabang. Mayong pinipili, hubin man o gurang, basta ang nasa isip niya pirmi ang pagtabang. May respeto, makatao, mabuuton, mahiguson. SND, Noel de Luna, nakakatabang sa banwaan ka. SND, Noel de Luna, mayong pinipili, dawatius ka. SND, Noel de Luna, ang pagtabang sila sa puso niya. SND, Noel de Luna, simpleng tao, mabuuton pa. O yan na naman si Noel de Luna, simpleng tao, mabuuton pa. Dawasain siya man dumatitinuhon ka, basta ang importante makatabang siya. Araw-araw ang ugali niya, gusto niya makatabang para kamo maugma. Tadawa kita igwaning pandemya, Noel de Luna kaantabay ta. Di Luna gabos para lang magampanan ang tungkulin niya sa tao, dahil niya lilingawan. Kaya kita gabos mga Bicolano, sabay-sabay kita sa pag-asenso. Idol ko talaga si Noel de Luna, ako na yupot na mabuot siya. Nakulang mga taong kinabangan niya, kaya da italingawan pangaran niya. SND, Noel de Luna, nakakatabang sa banwaan ka. SND, Noel de Luna, mayong pinipili, dawatius ka. SND, Noel de Luna, ang pagtabang sila sa puso niya. SND, Noel de Luna, simpleng
We're doing this because I think igwa ni mga bagay na mga dapat gibuhon sa Tercer Distrito kan probinsya ng Camarines Sur. Saro sa mga dahilan kung taano po ako naghagad ng tabang kay Sir Noel dahil po gusto kong may padagos ang pagklasik ko sa kolehiyo. 2 taon po ako nagpundo sa kolehiyo. Para sa po magurang ko dahil nakatapos. Kay Sir Noel ko lang po talaga na saksihan na segundo pa lang na paghagad ko ng tabang sa iya. Ora mismo po, yaon na po talaga yan. Mga panahon na kami mga hubin pa. Ito, naging magkaklase kami kang high school. Kang elementary, nailing-iling ko naman po siya sa saod. Nagbabagage kung ano-anong mga mapagkukuanan ng kabuhayan. Siya po ang samuyang naging salutatorian po siya kang panahon. Siya man po ang panlaban-laban sa mga contest, sa gabos sa mga batch activities. Siya po ang samuyang sponsor. Tinatabangan niya ang ibang mga kasi na kung may mga sa mga problema. Dahil man siya nagduduwa-duwa na magtao, na magtabang. Bali na stroke po siya, mild stroke lang na po. Pagkauli mo po digdi, lockdown muna po kami. Pagkataas po, pagluwas mi sa igdi, dumaan na po kami kay Noel De Luna. Ito po kay Sir Noel De Luna po sa pagtapo sa muyang wheelchair sa papa ko na nakatabang po sa muyang maray. Ansa ko yung kuyan, agam nagkaya lang kaya sa bulon. Ngunyan, maman kaming nahanapan ng kuyan, kundi siya lang. Naghagad man kami ng tabang sa iya. Tinawan man sa mahal ng Diyos, tinawan niya man. Di pati nagparapahaloy, tinautolos. Sa inyo po, Congressman Noel De Luna, salamat po sa mga tinawa mo po tabang sa mo. Dako lang maray ang sa imong naitabang sa mo. Out ka man lugod, kadakol ka pang magtabangan pa. Nagpapasalamat po ako kay Sir Noel De Luna na tinawanan po ako ng sarong motor na grabe ang sakit sa muya. Arayo kang biyahe sa muya. Salamat Sir Noel De Luna. Salamat po. Kasi mo talaga po palanda sa pag-apod niya sa kuya. Ugmaan po. Wala po tabang sa trabaho po. Pag service ko po pa siya sa trabaho at saka pag-uli. Dahil na po na agastasan ng sweldo sa pamasahe. Salamat pong maray sa tabang po na naitaw mo sa kuya. Lala po ang motor na pang-service po. Salamat po. Baka mapatakodan ko po ng sidecar. Dako lang po ng tabang sa kuya na itinaw ni Cindy Sir Noel De Luna. Dako lang ang gupong pasalamat na ako po tinawanan ka ining motorsiklo na bigla man po ngani ko ta dahil ko po aram ta nag-arado po ko dyan sa kuyang tanumaning mani. Sabi sa kuya, maray na aga ngaya si sabi ko manyako mamaray na aga man po. Ika po ngayon si Vicente Blancy pagkasabi niya. Kaya po ma'am, ako po niya ako. Garo po dahil ko maintindihan sa sarili ko, tanaugmahon po ako kan mabaritaan kang araw po kaya na kay Congressman Noel De Luna. Dumasama ko po kung papa Kimo sa Ligaspi. Yaon po ini si Nomini Arnel Clarinal. Hinapot niya ako kung ano ang sakuyang tuyo. Irinanin niya ako po kay SMD. Pagkaaga sabi niya sa ko magbalik ako. Pagkaaga po yaon po tulos ang tabang ni SMD. Apira pagkayan, pagkagadan kan si Aki kung December 1, sa paagi po kan ni SMD Noel De Luna, nagpadara po siya nin tabang para mapalubong ko po siya sa kuyang Aki ko. Ngunya naman January 13, nagada naman si Mako Apo ko. Siya po ang nagtabang po sa Samoya hanggang na ipalubong namin po itong si Ama hanggang si Mako Apo ko. Yaon po siya sa pagtabang sa Samoya. SND, Noel De Luna, ang pangaran na ibabandera. Bicolandia, one of the least economically deprived regions in the country, has never before produced the highest chief executive of the land, despite its wellspring of dedicated and distinguished men and women like Vice President Leni Robredo. Nagpapasalamat ako kay Noel dahil di man kami magkaiba na sa partido pero ang suporta yaon. Ang kapangganan kan sa tuyang kandidato
Kapanganahan kan mga Bicolano. Uyan na naman si Noel de Luna, simpleng tao mabuuton pa. Dawasain siya magdumaditi nuhon ka, basta importante makatabang siya. Araw nindo ang ugali niya, gusto niya makatabang para kamo maugma. Tadawa kita igwaning pandemya, Noel de Luna kaantabay ta. Giibo nagabos para lang magampanan ang tungkulin niya sa tao, dahil niya lilingawan. Kaya kita Bicolandia, one of the least economically deprived regions in the country, has never before produced the highest chief executive of the land, despite its wellspring of dedicated and distinguished men and women like Vice President Leni Robredo. Nagpapasalamat ako kay Noel dahil di man kami magkaibanan sa partido, pero ang suporta yaon. Ang kapanganahan kan sa tuyang kandidato, kapanganahan kan mga Bicolano. Noel de Luna, ang pangaran na ibabandera. Dakul na ini talagang natabangan, dakul na naginibong ini pinatunayan. Da ipababayaan ng mga tios, makatao tunay siya na makadus. Sa pagtabang iniinot ang gabus, sa pagtabang iniinot ang gabus. Pag sinabing Noel, Noel de Luna, nakakatabang sa mga pamilya. May respeto sa gabos na kalugar niya, termina ka ang tabi sa naghahagad ng tabang. Mayong pinipili, hubin man o gurang, basta ang nasa isip niya pirmi ang pagtabang. May respeto, makatao, mabuuton, mahiguson. SND, Noel de Luna, nakakatabang sa banwaan ta. SND, Noel de Luna, mayong pinipili, dawatius ka. SND, Noel de Luna, ang pagtabang sila sa puso niya. SND, Noel de Luna, simpleng tao mabuuton pa. Uyan na naman si Noel de Luna, simpleng tao mabuuton pa. Dawasain siya magdumaditi nuhon ka, basta importante makatabang siya. Araw nindo ang ugali niya, gusto niya makatabang para kamo maugma. Tadawa kita igwaning pandemya, Noel de Luna kaantabay ta. Giibo nagabos para lang magampanan ang tungkulin niya sa tao, dahil niya lilingawan. Kaya kita gabos mga Bicolano, sabay-sabay kita sa pag-asenso. Idol ko talaga si Noel de Luna, ako na yupot na mabuot siya. Nakulang mga taong tinabangan niya, kaya da italingawan pangaran niya. SND, Noel de Luna, nakakatabang sa banwaan ta. SND, Noel de Luna, mayong pinipili, dawatius ka. SND, Noel de Luna, ang pagtabang sila sa puso niya. SND, Noel de Luna, simpleng tao mabuuton pa. SND, Noel de Luna, nakakatabang sa banwaan ta. SND, Noel de Luna, mayong pinipili, dawatius ka. SND, Noel de Luna, ang pagtabang sila sa puso niya. SND, Noel de Luna, simpleng tao mabuuton pa. We're doing this because I think igwan yung mga bagay na mga dapat gibuhon sa Tercer Distrito kan probinsya ng Camarines Sur. Saro sa mga dahilan kung taano po ako naghagad ng tabang kay Sir Noel dahil po gusto kong may padagos ang pagklasik ko sa kolehiyo. 2 taon po ako nagpundo sa kolehiyo. Pares man po magurang ko dahil nakatapos. Kay Sir Noel ko lang po talaga SND, Noel de Luna, ang pangaran na ibabandera. Dakul na
talagang natabangan. Dako lang na ginibong pinatunayan. Da ipababayaan ng mga tios. Makatao, tunay siya na makadiyos. Sa pagtabang, iniinot ang gabus. Sa pagtabang, iniinot ang gabus. Pag sinabing Noel de Luna, nakakatabang sa mga pamilya. May respeto sa gabos na kalugar niya. Pero may nakaantabi sa naghahagad ng tabang. Mayong pinipili, hubin man o gurang. Basta ang nasa isip niya, pirmi ang pagtabang. May respeto, makatao, mabuuton, mahiguson. SND, Noel de Luna, nakakatabang sa banwaan ka. SND, Noel de Luna, mayong pinipili, dawatius ka. SND, Noel de Luna, ang pagtabang sila sa puso niya. SND, Noel de Luna, simpleng tao, mabuuton pa. O yan na naman si Noel de Luna, simpleng tao, mabuuton pa. Lawasain siya magdumandini noon ka. Bastang importante, makatabang siya. Aram nindo ang ugali niya. Gusto niya makatabang para kamo maugma. Tadawa kita igwaning pandemya. Noel de Luna, kaantabay ta. Giido nagabos para lang magampanan ang tungkulin niya sa tao. Dahil niya lilingawan. Kaya kita gabos mga Bicolano. Sabay-sabay kita sa pag-asenso. Idol ko talaga si Noel de Luna. Ako na yupot, tamabuot siya. Nakulang mga taong kinabangan niya. Kaya da italingawan pangaran niya. SND, Noel de Luna, nakakatabang sa banwaan ka. SND, Noel de Luna, mayong pinipili, dawatius ka. SND, Noel de Luna, ang pagtabang sila sa puso niya. SND, Noel de Luna, simpleng tao, mabuuton pa. SND, Noel de Luna, nakakatabang sa banwaan ka. SND, Noel de Luna, mayong pinipili, dawatius ka. SND, Noel de Luna, ang pagtabang sila sa puso niya. SND, Noel de Luna, simpleng tao, mabuuton pa. SND, Noel de Luna, ang pangaran na ibabandera. Dakul na ini talagang natabangan. Dakul na naginibong pinatunayan. Da ipababayaan ng mga tios. Makatao, tunay siya na makadiyos. Sa pagtabang, Bicolandia, one of the least economically deprived regions in the country, has never before produced the highest chief executive of the land, despite its wellspring of dedicated and distinguished men and women like Vice President Leni Robredo. Nagpapasalamat ako kay Noel dahil di man kami magkaiba na sa partido, pero ang suporta yaon. Ang kapanganahan kan sa tuyang kandidato, kapanganahan kan mga Bicolano. SND, Noel de Luna, ang pangaran na ibabandera. Dakul na ini talagang natabangan. Dakul na naginibong pinatunayan. Da ipababayaan ng mga tios. Makatao, tunay siya na makadiyos. Sa pagtabang, iniinot ang gabus. Sa pagtabang, iniinot ang gabus. Pag sinabing Noel de Luna, nakakatabang sa mga pamilya. May respeto sa gabos na kalugar niya. Pero may nakaantabi sa naghahagad ng tabang. Mayong pinipili, hubin man o gurang. Basta ang nasa isip niya, pirmi ang pagtabang. May respeto, makatao, mabuuton, mahiguson. SND, Noel de Luna, nakakatabang sa banwaan ka. SND, Noel de Luna, mayong pinipili, dawatius ka. SND, Noel de Luna, ang pagtabang sila sa puso niya. SND, Noel de Luna, simpleng tao, mabuuton pa. O yan na naman si Noel de Luna, simpleng
tao, mabuuton pa. Lawasain siya magdumaditinuhon ka. Basta importante, makatabang siya. Aramin do ang ugali niya. Gusto niya makatabang para kamo maugma. Tadawa kita igwaning pandemya. Nuwil Luna ka ang tabay ta. Gigilo nagabos para lang magampanan ang tungkulin niya sa tao, dahil niya lilingawan. Kaya kita gabos mga Bicolano, sabay-sabay kita sa pag-asenso. Idol ko talaga si Noel de Luna. Ako na yupot, tamabuot siya. Nakulang mga taong tinabangan niya. Kaya da italingawan pangaran niya. SND Noel de Luna, nakakatabang sa banwaan ta. SND Noel de Luna, mayong pinipili, dawatius ka. SND Noel de Luna, ang pagtabang sinasa puso niya. SND Noel de Luna, simpleng tao, mabuuton pa. SND Noel de Luna, nakakatabang sa banwaan ka. SND Noel de Luna, mayong pinipili, dawatius ka. SND Noel de Luna, ang pagtabang sinasa puso niya. SND Noel de Luna, simpleng tao, mabuuton pa. We're doing this because I think igwan yung mga bagay na mga dapat gibuhon sa Tercer Distrito kan Probinsya ng Camarines Sur. Saro sa mga dahilan kung taano po ako naghagad ng tabang kay Sir Noel dahil po gusto kong may padagos ang pagklasik ko sa kolehiyo. 2 taon po ako nagpundo sa kolehiyo. Para nang po magurang ko dahil nakatapos. Kay Sir Noel ko lang po talaga na saksihan na segundo pa lang na paghagad ko ng tabang sa iya. Ora mismo po, yaon na po talaga yan. Mga panahon na kami mga hubin pa, ito naging magkaklase kami kang high school. Kang elementary, nailing-iling ko naman po siya sa saod, nagbabagage kung ano-anong mga mapagkukuanan ng kabuhayan. Siya po ang samuyang naging salutatorian po siya kang panahon. Siya man po ang panlaban-laban sa mga contest, sa gabos sa mga batch activities. Siya po ang samuyang sponsor, tinatabangan niya ang ibang mga kasi na kung may mga sa mga problema, dahil man siya nagduduwa-duwa na magtao, na magtabang. Bali na stroke po siya, mild stroke lang na po. Pagkauli mo po digdi, lockdown muna po kami. Pagkataas po, pagluwas niya sa igdi, dumaan na po kami kay Noel de Luna. Ito po kay Sir Noel de Luna po sa pagtapo sa muyang wheelchair sa papa ko na nakatabang po sa muyang maray. Ansa ko yung kuyan, agam nagkaya lang kaya sa bulon. Ngunyan, maman kaming nahanapan ng kuyan, kundi siya lang. Naghagad man kami ng tabang sa iya. Tinawan man sa mahal ng Diyos, tinawan niya man. Di pati nagparapahaloy, tinautolos. Sa inyo po, Congressman Noel de Luna, salamat po sa mga tinawa mo po yung tabang sa mo. Dako lang maray ang sa imong naitabang sa mo. Out ka man lugod, kadakol ka pang magtabangan pa. Nagpapasalamat po ako kay Sir Noel de Luna na tinawanan po ako ng sarong motor na grabe ang sakit sa muya. Arayo kang biyahe sa muya. Salamat Sir Noel de Luna. Salamat po. Kasi mo talaga po palanda sa pag-apod niya sa kuya. Ugmaan po. Wala po tabang sa trabaho po. Pag service ka po pa siya sa trabaho at saka po pag-uli. Dahil na po na agastasan ng sweldo sa pamasahe. Salamat pong maray sa tabang po na naitaw mo sa kuya. Lala po ang motor na pang-service po. Salamat po. Baka mapatakodan ko po ng sidecar. Dako lang po ng tabang sa kuya na itinaw ni SND Sir Noel de Luna. Dako lang ang gupong pasalamat na ako po tinuan ng kaining motorsiklo na bigla man po ngani ko ta dahil ko po aram ta nag-arado po ko dyan sa kuyang tanumaning mani. Sabi sa kuya, maray na aga ngaya si sabi ko manyako mamaray na aga man po. Ika po ngaya si Vicente Blancy pagkasabi. Ako po ma'am, ako po niya ako. Garo po dahil ko maintindihan sa sarili ko, tanaugmahon po ako kan
mabaritaan kang araw po kaya na kay Congressman Noel De Luna. Dumasama ko apo kung papa Kimo sa Ligaspi. Yaon po ini si nominee Arnel Clarinal. Hinapot niya ako kung ano ang sakuyang tuyo. Irinanin niya ako po kay SMD. Pagkaaga sabi niya sa ko magbalik ako. Pagkaaga po yaon po tulos ang tabang ni SMD. Apira pagkayan, pakagadan kan si Aki kung December 1, sa paagi po kan ni SMD Noel De Luna, nagpadara po siya nin tabang para mapalubong ko po siya sa kuyang Aki ko. Ngunya naman January 13, nagada naman si Mako Apo ko. Siya po ang nagtabang po sa Samoya hanggang na ipalubong namin. May po itong si Ama hanggang si Mako Apo ko. Yaon po siya sa pagtabang sa Samoya. SND, Noel De Luna, ang pangaran na ibabandera. Bicolandia, one of the least economically deprived regions in the country, has never before produced the highest chief executive of the land, despite its wellspring of dedicated and distinguished men and women like Vice President Leni Robredo. Nagpapasalamat ako kay Noel dahil di man kami magkaiba na sa partido pero ang suporta yaon. Ang kapangganan kan sa tuyang kandidato, kapanganahan kan mga Bicolano. Uya na naman si Noel De Luna, simpleng tao mabuuton pa. Dawa sa insya man dumaditi nuhon ka, bastang importante makatabang siya. Araw nindo ang ugali niya, gusto niya makatabang para kamo maugma. Tadawa kita igwaning pandemya, Noel De Luna ka ang tabay ta. Gigibo nagabos para lang magampanan ang tungkulin niya sa tao, dahil niya lilingawan. Kaya kita Bicolandia, one of the least economically deprived regions in the country, has never before produced the highest chief executive of the land, despite its wellspring of dedicated and distinguished men and women like Vice President Leni Robredo. Nagpapasalamat ako kay Noel dahil di man kami magkaiba na sa partido pero ang suporta yaon. Ang kapangganan kan sa tuyang kandidato, kapanganahan kan mga Bicolano. Noel De Luna, ang pangaran na ibabandera. Dakul na ini talagang natabangan, dakul na naginibong ini pinatunayan. Da ipababayaan ng mga tios, makatao tunay siya na makadus. Sa pagtabang iniinot ang gabus, sa pagtabang iniinot ang gabus. Pag sinabing Noel, Noel De Luna, nakakatabang sa mga pamilya. May respeto sa gabos na kalugar niya, pero may nakaantabi sa naghahagad ng tabang. Mayong pinipili, hubin man o gurang, basta ang nasa isip niya pirmi ang pagtabang. May respeto, makatao, mabuuton, mahiguson. SND, Noel De Luna, nakakatabang sa banwaan ta. SND, Noel De Luna, mayong pinipili, dawatius ka. SND, Noel De Luna, ang pagtabang sila sa puso niya. SND, Noel De Luna, simpleng tao mabuuton pa. Uya na naman si Noel De Luna, simpleng tao mabuuton pa. Dawa sa insya man dumaditi nuhon ka, bastang importante makatabang siya. Araw nindo ang ugali niya, gusto niya makatabang para kamo maugma. Tadawa kita igwaning pandemya, Noel De Luna ka ang tabay ta. Gigibo nagabos para lang magampanan ang tungkulin niya sa tao, dahil niya lilingawan. Kaya kita gabos mga Bicolano, sabay-sabay kita sa pag-asenso. Idol ko talaga si Noel De Luna, ako na yupot na mabuot siya. Nakulang mga taong tinabangan niya, kaya da italingawan pangaran niya. SND, Noel De Luna, nakakatabang sa banwaan ta. SND, Noel De Luna, mayong pinipili, dawatius ka. SND, Noel De Luna, ang pagtabang sila sa puso niya. SND, Noel De Luna, simpleng tao mabuuton pa. SND, Noel De Luna, nakakatabang sa banwaan ta. SND, Noel De Luna, mayong pinipili, dawatius ka.
We're doing this because I think igwa ni mga bagay na mga dapat gibuhon sa Tercer Distrito kan Probinsya ng Camarines Sur. Saro sa mga dahilan kung taano po ako naghagad ng tabang kay Sir Noel dahil po gusto kong may padagos ang pagklasik ko sa kolehiyo. 2 taon po ako nagpundo sa kolehiyo. Para nang po magurang ko dahil nakatapos. Kay Sir Noel ko lang po talaga na saksihan na segundo pa lang na paghagad ko ng tabang sa iya. Ora mismo po, yaon na po talaga yan. Mga panahon na kami mga hubin pa, ito naging magkaklase kami kang high school. Kang elementary, nailing-iling ko naman po siya sa saod, nagbabagage kung ano-anong mga mapagkukuanan ng kabuhayan. Siya po ang samuyang naging salutatorian po siya kang panahon. Siya man po ang panlaban-laban sa mga contest, sa gabos sa mga batch activities. Siya po ang samuyang sponsor, tinatabangan niya ang ibang mga kasi na kung may mga sa mga problema at dahil man siya nagduduwa-duwa na magtao, na magtabang. Bali na stroke po siya, mild stroke lang na po. Pagkauli mo po digdi, lockdown muna po kami. Pagkatapos po, pagluwas niya sa igdi, dumaan na po kami kay Noel De Luna. Ito po kay Sir Noel De Luna po sa pagtapo sa muyang wheelchair sa papa ko na nakatabang po sa muyang maray. Ang sa kuyang ko yan, agam nagkaya lang kaya sa bulon. Ngunyan, maman kaming nahanapan ng ko yan, kundi siya lang. Naghagad man kami ng tabang sa iya. Tinawan man sa mahal ng Diyos, tinawan niya man. Di pati nagparapahaloy, tinautolos. Sa inyo po, Congressman Noel De Luna, salamat po sa mga tinaw mo po tabang sa mo. Dako lang marayang sa imong naitabang sa mo. Out ka man lugod, kadakol ka pang matabangan pa. Nagpapasalamat po ako kay Sir Noel De Luna na tinawanan po ako ng sarong motor na grabe ang sakit sa muya. Arayo kang biyahe sa muya. Salamat Sir Noel De Luna. Salamat po. Si motor po palanda sa pag-apon niya sa kuya. Pagmaan po. Wala po tabang sa trabaho po. Pag service ko po pasero sa trabaho at pag-uli. Dahil na po na agastasan ng sweldo sa pamasahe. Salamat pong maray sa tabang po na naitaw mo sa kuya. Lala po ang motor na pang-service po. Salamat po. Baka mapatakodan ko po ng sidecar. Dako lang po ng tabang sa kuya na itinaw ni Desindi Sir Noel De Luna. Dako lang ang gupong pasalamat na ako po tinawan ng kaining motorsiklo na bigla man po ngani ko ta dahil ko po aram ta nag-arado po ko dyan sa kuyang tanumaning mani. Sabi sa kuya, maray na aga ngayon sir. Sabi ko, manyako mamaray na aga man po. Ika po ngayon si Vicente Blancy pagkasabi niya. Kaya po ma'am, ako po niya ako. Garo po dahil ko maintindihan sa sarili ko, tanaugmahon po ako kan mabaritaan kang araw po kaya na kay Congressman Noel De Luna. Dumasama ko po kung papa Kimo sa Ligaspi. Yaon po ini si nominee Arnel Clarinal. Hinapot niya ako kung ano ang sa kuyang tuyo. Irinanin niya ako po kay SMD. Pagkaaga sabi niya sa ko magbalik ako. Pagkaaga po yaon po tulos ang tabang ni SMD. Apira pagkayan, pakagadan kan si Aki kung December 1, sa paagi po kan ni SMD Noel De Luna, nagpadara po siya nin tabang para mapalubong ko po siya sa kuyang Aki ko. Ngunya naman January 13, nagada naman si Mako Apo ko. Siya po ang nagtabang po sa Samoya hanggang na ipalubong namin po itong si Ama hanggang si Mako Apo ko. Yaon po siya sa pagtabang sa Samoya. SND, Noel De Luna, ang pangaran na ibabandera. Bicolandia, one of the least economically deprived regions in the country, has never before produced the highest chief executive of the land, despite its wellspring of dedicated and distinguished men and women like Vice President Leni Robredo. Nagpapasalamat ako kay Noel dahil di man kami magkaiba na sa partido pero ang suporta yaon. Ang kapangganan kan sa tuyang kandidato
Kapangganahan kan mga Bicolano. Uyan na naman si Noel de Luna, simpleng tao mabuuton pa. Lawasain siya magdumati inuhon ka, bastang importante makatabang siya. Araw nindo ang ugali niya, gusto niya makatabang para kamo maugma. Tadawa kita igwaning pandemya, Noel de Luna ka ang tabay ta. Gigibo nagabos para lang magampanan ang tungkulin niya sa tao, dahil niya lilingawan. Kaya kita Bicolandia, one of the least economically deprived regions in the country, has never before produced the highest chief executive of the land, despite its wellspring of dedicated and distinguished men and women like Vice President Leni Robredo. Nagpapasalamat ako kay Noel dahil di man kami magkaiba na sa partido, pero ang suporta yaon. Ang kapangganahan kan sa tuyang kandidato, kapangganahan kan mga Bicolano. Noel de Luna, ang pangaran na ibabandera. Dakul na ini talagang natabangan, dakul na naginibong ini pinatunayan. Da ipababayaan ng mga tios, makatao tunay siya na makadus. Sa pagtabang iniinot ang gabus, sa pagtabang iniinot ang gabus. Pag sinabing Noel, Noel de Luna, nakakatabang sa mga pamilya. May respeto sa gabos na kalugar niya, pero may nakaantabi sa naghahagad ng tabang. Mayong pinipili, hubin man o gurang, basta ang nasa isip niya pirmi ang pagtabang. May respeto, makatao, mabuuton, mahiguson. SND Noel de Luna, nakakatabang sa banwaan ta. SND Noel de Luna, mayong pinipili, dawati uska. SND Noel de Luna, ang pagtabang sila sa puso niya. SND Noel de Luna, simpleng tao mabuuton pa. Uyan na naman si Noel de Luna, simpleng tao mabuuton pa. Lawasain siya magdumati inuhon ka, bastang importante makatabang siya. Araw nindo ang ugali niya, gusto niya makatabang para kamo maugma. Tadawa kita igwaning pandemya, Noel de Luna ka ang tabay ta. Gigibo nagabos para lang magampanan ang tungkulin niya sa tao, dahil niya lilingawan. Kaya kita gabos mga Bicolano, sabay-sabay kita sa pag-asenso. Idol ko talaga si Noel de Luna, ako na yupot na mabuot siya. Nakulang mga taong tinabangan niya, kaya da italingawan pangaran niya. SND Noel de Luna, nakakatabang sa banwaan ta. SND Noel de Luna, mayong pinipili, dawati uska. SND Noel de Luna, ang pagtabang sila sa puso niya. SND Noel de Luna, simpleng tao mabuuton pa. SND Noel de Luna, nakakatabang sa banwaan ta. SND Noel de Luna, mayong pinipili, dawati uska. SND Noel de Luna, ang pagtabang sila sa puso niya. SND Noel de Luna, simpleng tao mabuuton pa. SND Noel de Luna, ang pangaran na ibabandera. Dakul na ini talagang natabangan, dakul na naginibong ini pinatunayan. Da ipababayaan ng mga tios, makatao tunay siya na makadus. Sa pagtabang iniinot ang gabus, sa pagtabang iniinot ang gabus. Pag sinabing Noel, Noel de Luna, nakakatabang sa mga pamilya. May respeto sa gabos na kalugar niya, pero may nakaantabi sa naghahagad ng tabang. Mayong pinipili, hubin man o gurang, basta ang nasa isip niya pirmi ang pagtabang. May respeto, makatao, mabuuton, mahiguson. SND Noel de Luna,
si Noel de Luna. Simpleng tao, mabuuton pa. Dawasain siya magdumati, nuhon ka. Bastang importante, makatabang siya. Araw nindo ang ugali niya. Gusto niya makatabang para kamo maugma. Tadawa kita igwaning pandemya. Noel de Luna ka ang tabay ta. Gigido nagabos para lang magampanan ang tungkulin niya sa tao, dahil niya lilingawan. Kaya kita gabos mga Bicolano, sabay-sabay kita sa pag-asenso. Idol ko talaga si Noel de Luna. Ako dayupot pa mabuot siya. Dako lang mga taong kinabangan niya. Kaya da italingawan pangaran niya. SND Noel de Luna, nakakatabang sa banwaan ta. SND Noel de Luna, mayong pinipili, dawati uska. SND Noel de Luna, ang pagtabang sila sa puso niya. Arachan, mahihiling nga to sinda mag-perform sa entablado. So sa mga yaon pa po dyan, sa Balyong Tinampo, pwede na po kamong mag-ranidikti sa stage. pag-asenso. Idol ko talaga si Noel de Luna. Ako dayupot pa mabuot siya. Dako lang mga taong kinabangan niya. Kaya da italingawan pangaran niya. SND Noel de Luna, nakakatabang sa banwaan ta. SND Noel de Luna, mayong pinipili, dawati uska. SND Noel de Luna, ang pagtabang sila sa puso niya. SND Noel de Luna, simpleng tao, mabuuton pa. SND Noel de Luna, nakakatabang sa banwaan ta. SND Noel de Luna, mayong pinipili, dawati uska. SND Noel de Luna, ang pagtabang sila sa puso niya. SND Noel de Luna, simpleng tao, mabuuton pa. Ayan po si mga delegates from Magarao. Yaon po digdi sa Maywala. Dumana na po nindo ang sa indong pwesto. Si mga naghali sa Pili, Camarines Sur. Si iba po kaya Noel de Luna, nasa motorcade papadigdi pa sa nasinda. na ini talagang natabangan. Ako lang naginibong pinatunayan. Da ipababayaan ng mga tios. Makatao, tunay siya na makajus. Sa pagtabang, iniinot ang gabus. Sa pagtabang, iniinot ang gabus. Pag sinabing Noel, Noel de Luna, nakakatabang sa mga pamilya. May respeto sa gabos na kalugar niya. Pero may nakaantabi sa naghahagad ng tabang. Mayong pinipili, hubin man o gurang. Basta ang nasa isip niya, permi ang pagtabang. May respeto, makatao, mabuuton, mahiguson. SND Noel de Luna, nakakatabang sa banwaan ta. SND Noel de Luna, mayong pinipili, dawati uska. SND Noel de Luna, ang pagtabang sila sa puso niya. SND Noel de Luna, Ayan po, habang lalong nagtatakol si Noel de Luna, ang satuyang mga kaibanan ngunya na aldaw. dawasain siya magdumati. Arami excited na kamo sa inihandang programa sa tuya ni Sir Noel de Luna. Pero bago tapo, puunan ang satuyang formal na programa. Magkakaugwa muna kita ng dikit. Ang tungkulin niya sa tao, dahil niya SND, Noel de Luna, ang pangaran na ibabandera. Dakul na ini talagang natabangan. Dakul na naginibong pinatunayan. Da ipababayaan ng mga tios. Makatao, tunay siya na makajus. Sa pagtabang, iniinot ang gabus. Sa pagtabang, iniinot ang gabus. Pag sinabing Noel, Noel de Luna, nakakatabang sa mga pamilya. May respeto sa gabos na kalugar niya. Pero may nakaantabi sa naghahagad ng tabang. Mayong pinipili, hubin man o gurang. Basta ang nasa isip niya, permi ang pagtabang. May respeto, makatao.
talagang natabangan. Dakula na ginibong inipinatunayan. Da ipababayaan ng mga tios. Makatao, tunay siya na makadus. Sa pagtabang, iniinot ang gabus. Sa pagtabang, iniinot. City. So kami nga po pala ang Avedra. Siguro na nagkamali ako ng pag-amin sa'yo. Thank you po. That's our original song entitled Nawara. So, pwede nyo pong ma-sound trip yung mga songs namin through
our YouTube. So, yan. Ang YouTube channel po namin is Avidra, A-V-I-D-R-A. Kung nagustuhan niyo po yung any of our songs. So, yeah, you can check us out. And, ayan. So, nag-enjoy pa ba tayong lahat? Kahit na sobrang init ng panahon na to. So, hindi tayo pwedeng umurong. Gising pa ba ang mga diwa natin? Tulog na ba? Gising pa ba tayo? Asa na Bonbon? Yun lang? Asa na Bonbon? Alright! Ang magaraw! Woo! What about Kalabanga? Woo! Ang dami lang taga Kalabanga! What about Kamaligan? Alright! How about Naga City? Alright! Palakpakan natin ang ating mga sarili! So for our next song po, title nito is That's What You Get by Paramore. No sir, well I don't wanna be the blame, not anymore, it's your turn. So take a seat, we're settling, the final's going. Why do we lie to him so much? I can't decide. You have made it harder just to go on and try. All the possibilities, well I was wrong. That's what you get when you let your heart win. Whoa, that's what you get when you let your heart win. Whoa, I drowned out all my sense to let the sound of his beating. That's what you get when you let your heart win. Whoa. Wonder how am I supposed to feel when you're not here? 'Cause I burned every bridge I ever built when you were here. I still try holding on to silly things I never learned. I'll die. All the possibilities I'm sure you've heard. That's what you get when you let your heart win. Whoa, that's what you get when you let your heart win. Whoa, I drowned out all my sense with the sound of his beating. That's what you get when you let your heart in. Whoa, hey, make your way to me, to me. Don't always be just so inviting. If I ever start to think straight, this heart will start right in me. Let's start. Why do we lie to him so much? Oh, why do we lie to him so much? That's what you get when you let your heart in. Whoa, that's what you get when you let your heart in. Whoa.
So for our next song po, pwede nyo po kaming sabayan. Kasi alam kong alam nyo to. So title po nito is Wag na Wag Mong Sasabihin by Kitchenadal. Alright. So sasabayan nyo kami ha. Gusto ka bang sabihin? Ba't di mo pagaling? Di magkatingin sa akin. Huwag mo na itong palipasin at subukang lutasin sa mga sinabi mo na sing. sa lahat. Maraming salamat sa lahat ng mga nandito ngayon. So once again, kami po ang Avidra. Thank you so much po pala sa pag-invite sa amin, lalo-lalo na po kay Sir Ray, kay Sir Arnel, and sa buong
man behind this event. So, palakpakan po natin sila. Yes. So, yun. And then, abangan po natin mamaya si Sir Noel De Luna. So, yeah. So, for our last song po, ang title nito is Ang Pobreng Buhay. This is the piece na ipinanglaban namin last Kusog Bicol Song Revival na inorganize ng Kusog Bicolandia. So, this helps us kami na mga kabataan ngayon, di ba tayo mga kabataan, it helps us na ma-appreciate namin yung mga classic songs, Bicol songs. So, sana po patuloy nating suportahan yung ating mga lokal, ayan, yung ating mga politicians, mga local politicians. So, let us support them and let's be wise. Let's vote wisely. Kung sino yung sa tingin nating nararapat, yun ang ating iboto. Kasi para to sa kinabukasan ng ating bansa. So, ayan. Maraming salamat po. So, title po nito is Ang Pobreng Buhay. Sa kuya narumduman at nag-aagi niya itong pagmamahalan. Ang sumpa mo sa ko lamang, dahil mo nang gadag kong malilingawan. Panuman ang buhay ko, tapusin mo na pinayaan. Pusong labis-labis
David SND. Thank you so much, Avigra Band! A big round of applause, ladies and gentlemen. Palakpakan naman dyan para sa kanila. Alright, at this point, gusto nyo na bang makita ang ating celebrity guest? Oo naman, di ba? Gustong-gusto na natin makilala at makita ang ating mga poging celebrity ngayong araw na to. Pero bago ko sila tawagin sa entablado, magkakaroon muna po tayo ng awarding. Ayan. Ia-award na po natin ang mga nanalo. Ayan na, nandito na yung result sa akin. Nagkaroon po tayo ng first ever Sir Noel De Luna ML Championship. Wow! ML Championship. Magkakamit ang mga mananalo ng 25,000, 50,000 at ang champion na tatawagin natin ay mag-uuwi ng 100,000 pesos. Palakpakan naman! Kaya kung ako sa inyo, sa susunod na may mga competition tayo ay sumali na po kayong lahat. Alright, I will be starting with the awarding for the second runner-up of the first SND ML Championship. Ayan. To bring home 25,000 pesos. Congratulations, Semper Fidelis! Andito ba si Semper Fidelis? Semper, nandito ka ba? Dito na po kayo. Semper Fidelis. Nandito ba siya? Kung wala siya, pwede naman natin ipakita lang yung plaque natin. Ayan. Siyempre, ang mag-a-award, sasamahan ako dito. Mr. Arnel Eclarinal. Ayan, napakalaki naman ang cheque na yan. Congratulations again, Semper Fidelis. Nandito ba si Semper Fidelis? Alright, ibibigay pa rin natin yan sa kanya. Baka ayun na daw sir, ayun na. Ayun na si Semper Fidelis. Congratulations, napakagaling no? Naglaro sila ng first ever SND ML Championship. Ayan, photo op muna syempre. Nasaan yung photographer natin? Tatabi muna ako dito. Semper Fidelis winning 25,000 pesos cash as the second runner-up. Congratulations again sa inyo. Our next winner, the first runner-up na mag-uuwi ng 50,000 pesos. Congratulations to Uncrowned Emperor! Uncrowned Emperor! Asan ka? Naandyan din sila! Siyempre, hindi pwedeng mawala yan. That's 50,000 pesos in cash. Wow! Ayan, tanggapin nyo ang ating, actually, cheque yan pero nandyan na talaga yung cash natin. Alright. 50,000 pesos. Wow! Dito ako sa kabila ulit.
kayo? Gusto mo rin ang 100,000? Sali tayo sa susunod na ML Championship. Maraming salamat po and thank you so much Sir Arnel Eclarenal for giving the award. Ayan, magpapapicture. Humabol daw yung mga na-late na kagrupo. O, 4 sila. So, alam na kung magkakano. Isa. Alright. Eto na mga kaibigan. Ready na ba kayo sa ating unang celebrity guest? Siyempre, pero bago yan, magkakaroon muna ulit tayo ng isang intermission number. Please welcome on stage, Wardo Rappers! Marinapan po sa inyo, boss. Yo! Yeah! 1, 2! Yeah! Yeah! Put your hands up, everybody! Everybody, clap your hands! Put your hands up, everybody! Everybody, clap your hands! Pag sinabi kong SND, sabihin niyo doon, Will De Luna. Pag sinabi kong SND, sabihin nun doon, Will De Luna. SND, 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 SND. Put your hands up, everybody. Everybody, clap your hands. Put your hands up, everybody. Everybody, clap your hands. SND, SND, Noel De Luna, SND, Noel De Luna, SND. Noel De Luna. Sino bang pinakamaingay? Sino bang pinakamaingay? Sino bang pinakamaingay? Sombrero ko'y ibibigay. Sino bang pinakamaingay? Sino bang pinakamaingay? Sino bang pinakamaingay? Sombrero ko'y ibibigay. Say ho! Say ho! Say ho, SND! SND! SND. Say ho! Go, Say ho! go. Say SND! Say SND. Bago ako mapuon sa indong dangugon, taga-sunas say siniyo sa Rosa Bapohon. Amay-amay nagmatatama, hanap din baon. Sasabihin ko ang pangalan niya andon. Unina, sige ang sagwan. Pasiring na duman sa kanepaan. Mahanap din pwesto tamataan. Kabakada siya talagang mainutan. Anggot na, tasiging sakbe. Iluwas mo na brad at si mong gawe. Na baka makatulag pa ang subat mong an-e. Malay mo, Dracula, tabakong sarade. Umunyang alas ka, may sigulong nakuha. Ipapakilo mo ang mga similya. May patungod din bagas para sa pamilya. Para pag uli mo, Mrs. mo o Roma. Bintology, Pakuya maaarti, minsan nag-iilaw pa niya pagbanggi. Bintology, Anak po ay miinida, ikakasupugi pagmamalaki mi. Bintology, Pakuya maaarti, minsan nag-iilaw pa nga niya pagbanggi. Bintology. Anak po ay miinida, ikakasupugi pagmamalaki mi. Kaya ingat-ingat dyan sa may kadagatan. Tabaka walo-walo ang satong makaputan. Nasubad ko na ang bongkang. Kalako, iniyo o man. Ano na, iyong nok-nok. Nagsasarabayan, pati na ang labok. Sumago pa ako, silbing ito. Talimalasan ko, ilaw ko na palso. Uyan na, ang sakong angkol. Bistadohon iniyo, iniyo para bintol. Maurag ka mo magbintol. Kaya ang apod ko sa inyo ay tuyawing na mataas singgit. Kahit ka na pwede, pagdamagbanwit. Taang nako kung amo, puro bagay sa ranig. Mas maray pa sa lawod, grabe ako si Puboktoy sa noy, makalot sa laboy. Tangaring makakuat, kamuning tumoy. Kainin ko pag-arumin si Ampoy. Para sigarilyo, sige pangliwan. Bintology, Pakuya maaarti, minsan nag-iilaw pa nga niya pagbanggi. Bintology, Anak po ay miinida, ikakasupugi pagmamalaki mi. Bintology, Pakuya maaarti, minsan nag-iilaw pa nga niya pagbanggi. Bintology, Anak po ay miinida, ikakasupugi pagmamalaki mi. Bintology, Pakuya maaarti, minsan
Sa nag-iilaw pa nga niya pagbandi Dentology, Anak po ay miinig da ikakasupugi pagmamalaki mi Dentology, Noel de Luna, SND, Noel de Luna, SND, Noel de Luna, SND, Noel de Luna, SND, Noel de Luna. SND. Gusto pa rin sa ropa? Sa pa? Hindi pong rap minginip. Para ni sa mga Para sa mga parakupras. Si Sai po ang naka-experience sa magkupras. Shoutout sa mga kalugar, Kalabanga. Sige po. Yo, shout out pala sa mga parakupras. Jack Padiker pala ng World Record. yeah, Wardu, Ward Music. Binabati ko pala si Gabos na nagdadangog sa kanta, men. Para sa Indonesia. Taiso mo na Jack, ang satuyang tabak. Para may pang-ubak, kita pang nilubak. Bawal di manoy ang mahinog kahuga. Nainutan na kita, baga kang mga uwak. Sumpayo mo na Gabos, ang satuyang sagot. Habang si Patiris mo dahil pa nag-aabot. Mapaoy magtingad pag may nahulog magdulag. Ang trabaho tadigdig arubag ang mga damulag. Naabot pa sa nabaga si Jambo. Dara-dara ang basiyo nasa ko. Dahil mo na siya mabitol matabang digdiyo. Igwa ng kapi, asukar pati pang konsumo. Igwa pang sarong pakiti na sigarilyo. Iyon na muna ine ang samong trabaho. Isa magtarambay, mayong maginibo. Magkupras na lang kita, magtarabang lang sana. Permina lang kaming kupras. Permina lang kupras, permina lang kupras. Galing igwanin pang bagas. Igwani pambagas, igwani pambagas. Tawa maluya ang bunga. Yeah, yeah. Basta igwang nabubua. Madyan na, magsanggot na kita. Kung habok mo man, magsanggot na sana. Ilayon mo naman si Papay Ilong. Dahil inigot ito pag dai nakainom. Ayos lang kuta, kung yaon si Inong. Ta hindi mahigusoy magkuaning tipong. Lalo na kung kita mainom. Perfect na maray kung kaibahan si Bagrong. Kung anon mo nasan ang satuyang tukalan. Ta ako mapakaray kan satuyang agunan. Uyan na si Bilog, nagpapasa ninyog. Dikit-dikit mo lang para dai ka malanog. Kamaingong gitara at tiyaning labanog. Ganing dire-diretyo ang paghakutan ninyo. Matatapos magkita, magpahingalo pagpagal. Paglutok ng Gabos, sabay-sabay na matukal. Permina lang kaming kupras. Permina lang kupras, permina lang kupras. Kaning igwanin pang bagas. Igwani pambagas, igwani pambagas. Tawa maluya ang bunga. Yeah, yeah. Basta igwang nabubuha. Tapos na magtukal, ready na magpisar. Karga na sa motor habang ang kilo pa mahal. Nawawara pagal, pagyaon si mahal. Nakaabang na ang kamot karning ibabakal. Pero ayos man sana, basta may kwarta na. Kaibahan ng pamilya, ako maugman na. Makupras pa kita, sa sarot ang bulod. Pukaw-pukawan mo, taturog-turog pa si Jude. Iribahan Gabos, hanggang sa magtukad. Nainot si Atan, luminitom ta nagbalad. Kaya bawi na lang, kamo sa pagkatan. Karniya panira, kaya dapat lang ganahan. Kita nagkukupras, para magkabagas. Magabat na trabaho, na ikita maatras. Salamat sa Gabos, sa muna nag-abang. Sa kanta minabago, para sa Indoyan. Permina lang kaming kupras. Permina lang kupras, permina lang kupras. Galing igwaning pang bagas. Igwani pambagas, igwani pambagas. Tawa maluya ang bunga. Maluya ang bunga, maluya ang bunga. Basta igwang napupuha. Yo, maraming salamat po. Salamat po. Subscribe po nito ang channel may Wardo Channel. Maraming salamat po. Palakpakan naman para sa Wardo Rappers, ladies and gentlemen. It's a back-to-back performance from a song number to rap. This time, we will be showing you a dance intermission number. Please welcome on stage, Team S&D Dancers!
Palakpakan naman po natin ang SND dancers. Napaka-energetic. Now, ladies and gentlemen, we will be proceeding to another awarding. SND, Noel de Luna, ang pangaran na ibabandera. Dakul na ini talagang natabangan, dakul na naginip. Pakaganda! Please all welcome on stage, Waki Kiray! Hello! Are you ready? Ako'y sa'yo, ikaw ay akin. Ganda mo sa paligid. Ako ngayon nag-isa. Sana ay tabihana. Sabayan niyo ako, come on! Sa ilalim ng ilaw, hey, hey! Sa dilaw ng wine, hey, hey! Pakinggan mo ang hey, hey! Sa dilaw ng wine, ay! Gusto ko yung maingay! Hey! Ikaw ang nagpapasaya at makasama ka hanggang sa pagtanda. Halina tayo'y humiga. Saan? Saan? Sa ilalim ng hey! Isigaw niyo pa! Sa hey! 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 Pakinggan mo ang aking hey! Hey! Sa dilaw na wine, oy! Hey! Gusto ko naghihiyawan ang lahat. Lahat ng sumusuporta kay SND magsigawan! Hey! Come on! Hey! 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 Oy! Gusto ko nakataas ang ating mga kamay. Itaas natin ang ating kamay. Come on! Ang iyong kanda'y umaabot sa buwan. Come on! Ang dito sa akin, ikaw ang mahal, ikaw lang ang mamahalin. Hey! Pakinggan ang puso, damdamin, damdamin aking damdamin. Gusto ko sabay-sabay natin itong kantahin. Come on! Sa ilalim na
Pero gusto ko sabay-sabay na. Gusto ko sabay-sabay tayo nagsisigawan. Itaas ang mga kamay! Hey! Damdamin, damdamin aking damdamin. Isigaw nyo nga, isigaw nyo, come on. Hey! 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 SND. SND. Ano yun? Isigaw niyo ba? Yung mas malakas! Yung mas malakas! Sa likod! Ang taray, nabingi ako. Pero para mas ganahan pa si Waki Kiray, can I request everyone? Wait. Sa mga hindi ho nakakakilala sa akin, magpapakilala muna ako. My name is Liza Soberano. Bakit? May problema ka? Liza po, Liza. Can I request everyone to raise their hand, both hands? Taas kamay doon. Ang hindi magtaas ng kamay, mabatao ng kilikili. Taas ang kamay, taas ang kamay. Gusto ko makarinig ng palakpak na may kasamang hiyawan! Nawala sa positions. Aman na! Tama na! Tama na! Nawala sa posisyon si Junjun. Manoy! Behave ka, Manoy! Grabe! Ang dami nagmamahal kay SND! Andyan ang Team Kalabanga. Kalabanga. Whatever. Kalabanga. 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 Halika, ituro mo sa akin. Anong tamang pronunciation? Kalabanga po. Kalabanga. Kalabanga! Sinisigaw mo. Kalabanga! Kalabanga! Ocampo! Kanaman! Bonbon! Magaraw! SND 3rd District Naga! Naga City! SND Cares! Grabe! Ang ibig bang sabihin nito, may nanalo na? Ay, nako! Gusto nyo ba ng pagbabago? Ano ang sigaw ng taga-Naga? Anong gusto nyo ng pagbabago? Sino ang iboboto ninyo? Isigaw nyo! Alam nyo, naririnig kayo ni SND sa likod, pero iparinig natin sa kanya kung gaano tayo magmahal sa kanya. Anong sinisilip mo? Mayo na to, Igde. Ginawa ko ng Bicol Express. Pakita natin yung wave natin. Tatao man ka mo. Wave. Tatao, mag-wave. Dahil wave na ganyan. Mag-wave tayo from there. Doon muna, ano yung doon? Duman, tapos wave pa ganon. Tapos babalik kung saan ang pinakamaingay, doon ko ibabato yung t-shirt. Kung saan ang pinakamaingay, doon ko ibabato tong damit ko.
Oh, dali. 1. Wala pa. 1, 2, 3. Wait! Pabalik! Raise the roof! Say ho! Say ho! SND! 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 Ang saya. Alam niyo, hindi niya natatanong, I am Bicolano. Eh, sara mo nga, be. Halika, sara mo. Hindi ko abot, be. Ikaw magsasara. Gamitin mo yung bibig mo. Bahala ka, ha? Uy, sandali. Isara mo naman. Ayaw mo? Bahala ka. Mayo kang kakaon. Okay. Bago ako mag-start, meron muna tayong bibigyan ng award. Tama ba? Meron tayong bibigyan ng award. Meron akong bibigyan ng award ata. Samahan mo ako dito, madam. Halika dito. Napakaganda mo naman. Alright, sige po. O bago ako maggawin ng aking mga... Meron kasi akong bonggang papremyo na ibibigay sa kanila lahat mga taga-dito. Ano ba? Okay, hello boss. Hello, how are Ladies and you? gentlemen, wakikiray, palakpakan ulit! Grabe yung energy. Iba. Iba ang binigay mo, energy. Hindi, iba rin ang energy ng mga tao dito sa Naga. Siyempre. Oo. Iba kung saan ka talaga, kung saan ang iyong dugo. Tama ba? po. Iyo. Yes, iyo man. Iyo talaga. Ano, iyot? Iyo. Eh, pagkarinig ko sa'yo, iyot. Okay. Alright, so mag-awarding muna po tayo. Award lang muna. Mahilig pa ka ba mag-TikTok? Ayan, napunta ka mahilig mag-TikTok. May nanalo na agad sa TikTok. May nanalo na, Waki. Ito the first ever SND TikTok Challenge. Meron tayong third prize, second prize, at first prize. Magkano yung third prize mo? Third prize natin, 5,000 pesos. Wow! Second prize natin, 10,000 pesos. Wow naman! At ang champion natin mag-uwi ng 20,000 pesos! Grabe! Akalain mo, nag-TikTok ka lang, nanalo ka agad ng 20,000 pesos. Not bad, yeah? Tama po. At para i-award ang ating mga plaque or mga check, tawagin na natin si Sir Arnel Eclarinal on stage. Sir Arnel! Ayan, ang una natin bibigyan ng papremyo, ang third prize winner to bring home 5,000 pesos in cash. Congratulations, J&E Dancer! J&E Dancer! Congratulations! Ayun na sila! Yun! Tumatakbo na! Yun! Nanalo sila ng 5,000 pesos! Congratulations again, J&E Dancer, our third prize winner for our TikTok challenge. Yeah! Congratulations, brother! J&E Dancer! Wow! Huwag kayo magpapakita sa Manila! O hold upin namin kayo. Next winner! Ayan, next winner, our second prize to bring home 10,000 pesos. Wow naman, 10,000 pesos. Who's our lucky winner? Ladies and gentlemen, congratulations to 3D Mix Dancers! 3D Mix Dancers, congratulations! You have 10,000 bucks! Yun! 10,000 pesos! Okay? Wala? Pag wala kayo. Dito ba sila? Andyan sila. Ayan.
10,000 pesos. Congratulations. Kayo rin gusto nyo ng 10,000? Mamaya. Ay, sorry. Congratulations again, 3D Mixed Dancers! At ang champion sa ating TikTok challenge. Sino yan? Home 20,000 pesos! Congratulations, MTP Smashers! Yay! Akalain mo, nag-TikTok ka lang, may 20,000 ka na. Ako naman mamimigay mamaya. Magkano ba gusto niyo ibigay ko? Ay, oh! Congratulations! A picture. 1, 2, 3, go! Picture! Ayoko. Alright, again, congratulations to all our winners for our TikTok challenge. Yay! Meanwhile, back to you, beautiful Waki Kira! Ako ba yun? Beautiful? O sige, gusto daw ng t-shirt. Sino? Kung saan ang pinakamaingay, doon ko ibabato ang t-shirt! Kung saan ang pinakamaingay, doon ko ibabato ang t-shirt! Eto gusto niya? Mamaya, ibibigay ko to. Pero itong gagawin ko naman. Ako naman na magbibigay. Oy, nanonood ba kayo ng Lunch Out Loud? Pumalakpak ko nga yung mga tropang LOL! Uy, salamat po sa pagsuporta ninyo ng Lunch Out Loud. Manood po kayo from Monday to Saturday, ha? Andun po ako, Lunch Out Loud. Oo. Okay, ganito naman ako. Ako naman na mamimigay. Bongga ang aking ipamimigay. Kailangan ko po dito ng 3 babaeng palaban. Ayoko nang mahiyain. Gusto ko makapal ang mukha. Gusto ko ayun, si nanay. 1. Gusto ko makapal ang mukha. May isa na dyan eh. Sino makapal ang mukha dito? Halika. Daan ka doon. Dito kailangan ko ng isa. Makapal ang mukha niyan. Halika. Okay. Ayan. Kasi bawal dito ang mahiyain kasi akit na po kayo, Nay. Oo. Huwag kayo mag-alala. Fully vaccinated na ako. At saka meron akong 5-in-1. Wala pa. Okay. What's your, ayan. Oy! Diyos ko naman, ang gaganda niya. Magagayon man iyo. Oo. Pangalan mo. Tanggalin mo niyan. Pangalan mo, Mami. Estrelita Bunilal from Bisaya. Bisaya ka man. Maujudong. Asa ka man? Sibujud. Cebu? Iti pa. Dumagiti? Nagpunta ka pa dito pero you're... Taga-dire. Diri ka? Diri ka naturog? Dili, niya nilang kuta. Amigo na ko sila, kapuso ko. SND. Ate, ikaw naman. Pangalan mo? Noralyn. Cantelado. Sintonado. Cantelado. Tarantado. Ano? Tantanado. Cantelado. Tagasan ka man? Kanaman! Ikaw man. Nay, tanggalin mo, Nay. Pangalan niyo po? Maribel Pangilinan po. Tagasaan po? Ocampo. Santa Cruz, Ocampo. Okay. Tanggalin mo na yung tanggalin mo na. Napansin ko lang sa inyo, kayong tatlo, wala kayong mga ngipin. Ano ba mga pinagagawa ninyo? Ba't wala kayong mga ngipin? Ano yung mga sinusubo nyo? Para sup-sup. Anong sinusup-sup mo? Pisot.
Sinupsup ka ng ganoon, monumento ba yung isinupsup mo? Lami. Nami kayo. Nami. Okay, may agom ka na. Napod. Napod, may iguana, may iguana tuloy. May agom na. Iguana po. Iguana. O, ang asawa niya, iguana. Kaya nasira. Pira ng aki mo. 8. Ha? Ikaw, pira ng aki mo. 4. Upat, sa'yo, 8. Ikaw. 5. Ikaw ang pinakamahilig. Ano bang ginagawa niyo sa bukirin? Nagpapara. Okay. Ayusin natin ang line nyo according to looks na lang. O kung sino ate, dito ka. Ayan. O, ikaw ang pangalawa. Dito ka. Yan, dito ka. Dito. Yan. Okay. Maglalaro tayo, ha? Patalinuhan lang to. Tanggalin mo na yan. Bawal magmayong pismas. Kailangan may pisma. Anong peace? Anong spell mo yung peace? Ano ba to? Peace, muka. Peace, kapayapaan. Peace, pangdikit. Ano yung peace? Mas. Mask, face mask. Okay. Okay lang, sige. Kung gusto mo yan, ikaw na masusunod. Vaccinated ka na. Vaccinated. Lahat naman tayo vaccinated dito, no? Iba dito sa Naga. Okay. Paramihan lang tayo ng sagot. Marunong kang sumayaw? Tatao ka? Tatao ka sumayaw? Kabalo. Tatao? Saan ka nag-aral? Tigaon, Camarines Sur. Pigaon, Camarines Sur. Silliman University. Sa Dumaguete. Santa Cruz National High School. Okay, ganito unang-una natin gagawin. Sample muna to, paramihan ng sagot. Kunwari, sinabi ko, mga pasyalan dito sa Naga. Pasyalan sa Naga. Go. Mga pasyalan. Mall. Mall. Tama naman, mall. Farm. Farm. Walang pangalan ng mga farm dito? M Plaza. M Plaza. Mga pasyalan. Doon po sa amin, sa Under Farm. Okay. Plaza. Dito, plaza. Robinson. Robinson. Okay. O, yun na. Yun yung sample natin, paramihan ng sagot, pero bawal maulit. Okay? Ngayon naman, mga prutas na bilog sa salitang Tagalog o Bisaya. Go. Kalamansi. Kalamansi. Kwan, ulat-ulat sa mang. Kwan pa ko, maguna-una. Ang daming paliwanag. Mansanas. Mansanas. Orange. Orange. Dalandan. Dalandan. Kwaning rips. Grips. Grips. Saging. Saging. Andali. Tama naman, pag hiniwa mo ang saging, anong shape? Tama, mali. Tama. Okay. Next category. Mga bagay na pinapasok sa bunganga. Pero hindi nilulunok. Bagay na... Sandali! Bagay na pinapasok sa bunganga pero hindi nilulunok. Kutsara. Kutsara, tama. Lollipop. Lollipop, correct. Ano? Pipino. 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 Hindi mo niluluto yung pipino. Soft drinks. Soft drinks. Soft drinks. Straw. Straw, correct. Kutsilyo. Tama! Tama, kasi di ba pag kumakain tayo ng steak, kutsilyo gamit. O, ano pa? Toothbrush. Toothbrush, correct. Colgate. Tama, dinudura yon. Gunting. Gunting. Tama. Dali. Daliri. Daliri, correct. Hotdog. Hotdog. Correct. Itlog. Anong itlog?
Mga parte na lang, parte ng katawan na tinutubuan ng balahibo sa salitang Bicol o Tagalog. Go! Ulo, Ulo, correct. bilat, Dungo. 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 Anong bung? Ilong! secret kaya makasupog, Secret! pisot, hutin, Ano? hutin, Alam mo kayo mga babae kayo, ano ba mga kinakain ninyo? Pisot. Itlog. Pisot. Itlog uli! Oo, pisakat. Ito na nga lang, pampatalino talaga. Mga bansa na nagsisimula sa letter I. O madali na yan ha. Bansa na nagsisimula sa I. Indonesia, Indonesia. Japan, Bansa na nagsisimula sa letter I. India, India, correct. Egypt. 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 Nga! Eto na, ang last na. O, pagalingan sumayaw ng paro-paro G. Ha? O, sabay-sabay kayo ha. Galingan ninyo, paro-paro G. baya, anday ko ang bagulang kaya. Walang katwiran kung gusto mo mga twiran doon sa barangay. Okay, ready? 1, 2, 1, 2, 3, go! Hataw! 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 Okay, dito na tayo magkakalaman kung sino po ang panalo. Ang mananalo pupunta sa dressing room ko dahil meron akong ibibigay. Okay, palakpak lang po na may kasamang hiyaw. Girl number 1. 25. Girl number 2. 87. Girl number 3. Yeah, ate, congratulations! Ikaw ang panalo. Punta ka doon ha. Punta ka doon, may bibigay ako sa'yo. Ate, eto para sa inyo. Meron kang t-shirt. Meron kang t-shirt. Eto para sa'yo t-shirt. Salamat, Gid. Thank you. Palapakan naman natin sila. Okay. Okay, I'm going to sing my final song. And guys, ngayon pa lang po, nagpapasalamat na po ako sa pagsuporta ninyo kay SND. Palakpakan niyo naman ang sarili ninyo. Aasahan po namin kayong lahat. Aasahan pa namin kayong lahat! Okay, this song is for everyone. And if you feel like sing along, please sing with me. Okay? Music. Diyos kong init. Taas kamay. Taas kamay! Taas kamay! Hey! Pare ko, mayroon akong problema. Huwag mo sabihin na naman. In love ako sa isang koleghiyala. Hindi ko maintindihan. Masakit man isipin. Come on! Kailangan tanggapin kung kailan ka naging seryoso sa kakanya. Gagaguhin sabay-sabay. O ano? Hey, hey, hey! Ano ba naman ito, di ba? Hey! Nagmukha akong tanga, pinaasa niya lang ako. Let's check pag-ibig to. Ano yun? Hey!
Ano ba naman ito, di ba? Hey! Nagmukha akong tanga, pinaasa niya lang ako. Let's check pag-ibig to. Diyan sa likod, gusto ko nakataas ang inyong mga kamay. Diyan sa likod! Taas kamay, iwagay-way! Hey! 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 Kita kita sa isang magazine, dilawang yung suot at buhok mo'y green sa tindahan. Sa may baklaran, napatingin at tulala sa'yo. Hey! Naalala mo pa ba nung tayo pang dalawa? Di ko inakalang, ano yun? Tinawanan pa kita, tinawag mo kung walang ya. Medyo pangit ka pa noon, ngunit ngayon sabay-sabay. Kasi iba na ang iyong ngiti, iba na ang iyong tingin, nagbago ng lahat. Sana'y hindi nakita, sana'y walang problema, pagkat kulang ang... Hey! Say, iba na ang iyong ngiti, iba na ang iyong tingin, nagbago ng lahat sa'yo. Sana'y hindi nakita, sana'y walang problema, pagkat kulang ang... Ay! Pambili! Kamusta kayo dyan sa likod? Pambili sa mukha mong maganda. Siguro ay may kotse ka na ngayon. Magsigawan tayo dyan! Ka na. Hey, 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 hey. SND! Ano yun? Hey, hey. SND! Taas kamay! Taas kamay! Lahat, taas kamay! Come on, everyone! Hey, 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 hey! Come on! Hey, hey, hey! 1, 2, 3! Ilang awit pa ba ang aawitin? Ano yun? Very good! Ilang ulit pa ba ang uulitin? Ano yun? Hey! 3 oras na akong nagpapakyut sa'yo, di mo man lang napapansin ang bago. Hey! 1, 2, 3! Ilang isaw pa ba ang kakainin o giliw ko? Ilang tansan pa ba ang iipunin? Ano yun? Gagawin ko ang lahat, pati ang thesis mo. Huwag mo lang ipagkait ang hinahanap ko. Sigaw! Sagutin mo lang ako, aking sintay, walang humpay lalig. Aasahang iibigin ka sa tanghali, sa gabi at Come on, lakas niyo pa! Magduda dahil ang puso ko'y walang pangamba na tayo'y nabubuhay ng tahimik at buo. Isigaw nyo nga! Thank you so much! Maraming salamat po, Naga! Thank you so much! God bless you, Naga! Thank you! SND! Ano yan? Ano yan? Thank you! Sigaw! Thank you so much! God bless you! Thank you! Wala. Thank you so much, Kapoy. Mga tugang mula ng 2022, kanakoy sa mga mangyayari ng pagbabago, magkakaiguan ng progresibo at sinasadong tercer distrito. Mga taga-third district ng Camarines Sur,
Idol song. Ayan, aram nindo ang sabay-bayo ning sisiran. Aram po nindo, aram ni nanay. Ini pong samuyang song ni Revive Me ini, ang sako pong music arranger, oto, keyboardista, John Carl Dininya. Sana po magustuhan nindo gabos. Wow! Dios Mabalos, Mr. and Mrs. Carl Denina, as in Juna Lopez Denina, our grand champion, Cancosuc Bicolandia Song Revival Competition. Now, ladies and gentlemen, excited na ba kayo ma-meet ang ating second celebrity guest? Please welcome on stage, Mr. Gabi de la Merced.
Gabby de la Merced, ladies and gentlemen. Ayan, Miss Gabby de la Merced, ladies and gentlemen! Babae po ako! Kamusta na kayo dyan? Excited na ba kayo? Grabe, umiyak na kayo. Galing kami pili. Tapos nagkita So, mag-abang kayo mamaya para sa... Alam ko, kakanta ata sina Joko at Alvin. Oh, kilala niyo ba yan? Yan. Marami pa. Nandito na ako. Kumakain na ako dito. At grabe, excited na kita ako sa programa. So, kita-kita tayo ulit bukas. Ay, mamaya. Thank you so much, Miss Gabby de la Merced, ladies and gentlemen. TVB third runner-up 2008. Ayan. That will you survive? Huh? Kanina sa tren, muntik na akong mapagkamalang si Antonio. Gusto akong barilin ng kapitan na nagtatanong. All right, now, ladies Mukhang and nakakalat gentlemen. ng utos na dakpin si Luna, patay o buhay. Saan ang galing ang utos? Hindi ko alam. Pero isang general daw ang nagpapatupad nito. Nasaan ba yung 38 na yan? Dito ba? Nasaan na? Bakit ayaw mo ipakita sa akin? Parang may kwento Asa ba? Asa ba yun? Kwento, walang kwento. Tumahimik ka na! Mo! Joke lang, Manong. Joke lang. Pero alam mo, Manong, last na lang to, An agent's mind is never at rest, is it? I guess not. Cocaine. Cocaine parang shabu. Ang mayaman. Ang party ng mga kano. Panty ng mga kano. Party, hindi panty. Nervous? It's not every day when a wedding happens, no? So yes, I am nervous. Look at you, Bambino. Look at like a real life prince. Excited ka na bang magbago ng mga bagay-bagay sa kumpanya, Mr. President? Sa bagay, kung ako naman nasa posisyon mo, I'd be in love with my job too. At siguro kung ano-ano rin panukalang gagawin ko sa kumpanya. I am not in love with my job because I am the president of the company, Mr. Shimoda. Naga! Kamusta na kayo? Naga! Kamusta na kayo? Ang daming tao dito sa Naga! Ayan, ako po, ang ancestor po namin. Nagkakamali kami sa ligaw. Yan po. Hindi po ako libusan sa Roa. Tubang Bicol kami! Sarumbanggi! Mabalos sa inyo lahat. Anyway, nagpapasalamat kami at inimbita kami dito ng ating mahal na kaibigan. Palapakan natin, SND! Woo!
Wow! Yan po, kumakandidato yan. So, sa pagkakongreso. Yes! Anyway, tatawagin ko naman ang aking kasama. May kasama ako dito. Gwapo din. Gusto niyo tawagin ko? Gusto niyo ba tawagin ko? Okay, hulaan niyo ako. Sino to? Si Aljur. Wow! Si Aljur kasama ko doon sa sa video. Pero kilala niyo siya dahil nasa kadenang ginto siya. ABS-CBN. Tapos, marami din siya sa Viva Max. Sa Viva Max streaming, meron siya doon. Siklo, Hugas, Kinsenas Katapusan. Kasama siya sa Siklo si Vince Rilon. Yan. At of course, ang latest project niya, Dana with Miss Jane De Leon. Abangan niyo yan sa ABS-CBN. Ngayon, tatawagin ko na. Tawagin ko na. Sino? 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 Taga Bicol din to, mga kaibigan. Anak ni Topa Kids, Joko Diaz! Magandang hapon po! Magandang hapon po, Naga! Napapasayaw ako pag nakikita kita. Ang taas ng energy mo, brother! Pinakapal mo ako, binigyan mo ako ng kape. Magandang hapon po sa inyo lahat! Galing po ako sa Pili. Sino po ang taga-Pili sa inyo? Kayo po. Galing po kami dyan kanina. Kasama ko si Mayor. Tapos, nasa ng Team Bonbon. Team Bonbon! Ayun. Ay, meron naman palang medyo nagkahiwalay ng konti. Ako naman, galing ako kanina sa Calabanga! Sa Calabanga! Iyan. Parang basag-basag yung Calabanga. Oo, kasama natin si Vice Mayor doon. Si Vice Mayor, kandidato din. Si Vice Mayor Mark Robles. Yan. Team Magaraw. Kayo po. Okay. Meron pala. Meron. Yung kasunod, pare koy. Sino yan? Team Ocampo. Yun, oh. Team ka naman. Yan! Bakit ikaw kasali ka sa lahat ng bayan? Paano yung ganun mo? Pili ka, pili. Ang dami mong bahay, ha? Ang dami mong bahay, ang dami mong kinakapit bahay, ha? Kayo, sige. Ito, pare, taga dito ka yata. Ayan. Team Kamaligan. Ayun. Ayun. Nagbalansin na yung tenga ko. Okay na. Balansin na. Pantay na. Ano to? Yan naman sa Team SND Cares. SND Cares. Okay. At the Team SND 3D Naga. Yo! Kasama ka rin. Kasama ka rin dyan. Kasama ka rin. Yan. Ako natutuwa sa'yo. Gusto kita. Marami kang lugar. Magandang hapon po sa inyong lahat sa Naga. Ako ay taga Legazpi. Sino ang umabot na ng Legazpi? Wala na po kami doon. Hindi, doon po ang mga tita ko, mga Gutierrez. Sino ang mga Gutierrez dito? Nandiyan po kami. Gutierrez ka din? Hanep! Ako po ay naimbitahan ng isang mabait na kaibigan. Actually, kaibigan ko siya 6 years na po. Si Sir Noel. At sana naman po, mapagbigyan natin siya sa request niya. Dahil itong lambing sa akin na to ay pinagpalit ko ang trabaho dito sa pagpunta sa inyo. Kaya maraming salamat po sa inyong lahat. Iniwan ko sandali si Darna para makita po kayong lahat. Pinababalik ka na nga ni Jane De Leon Magandang hapon po sa inyong lahat. At huwag niyo kalilimutan, SND for Congressman. Maraming salamat po. At kayo na po ang bahala sa aking kaibigan. Yan, maraming salamat, Brother Joko Diaz. Kasi gusto ko lang pasalamatan yung banda kanina. Abidra Band, palapakan natin. Napakagaling ng banda na yan. And of course, Waki Kiray. Di ba nakakatawa si Waki Kiray? Grabe. Favorite niya si Waki? Favorite ka rin siya. Kumusta naman dyan sa likod? Naririnig niyo ba kami? Yung pinakalikod pa! Yung pinakalikod pa! Hindi ko kayo marinig! Okay. Hindi, Legazpi na ata yun. Pag lumigo ka. Legazpi na yan. Ginubatan or ano? Dagatan. Okay. Alright. Brother, tawagin na natin itong mga susunod na magpe-perform. Okay, fine. Diba? Ang susunod na magpe-perform ay
Sino ba to? Ito? Grand opening yan. Ayan. Eto, bibigay na namin sa inyo ang grand opening production number from SND Dancers. Yan! Palapakan natin mga kaibigan! SND Dancers! Thank you, brother. Hello, check. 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 Yung ba yung nire-rehearse nyo kahapon? Check. Yung ba yung nire-rehearse nila kahapon? SND, Noel de Luna, ang pangaran na ibabandera. Takol na ini talagang natabangan, takol na naginibong ini pinatunayan. Da ipababayaan ng mga tios, makatao, tunay siya na makajus. Sa pagtabang, iniinot ang gabus. Sa pagtabang, iniinot ang gabus. Pag sinabing Noel, Noel de Luna, nakakatabang sa mga pamilya. May respeto sa gabos na kalugar niya. Termina ka ang tabi sa naghahagaling tabang. Mayong pinipili, hubil man o gurang. Basta ang nasa isip niya, permi ang pagtabang. May respeto, makatao, mabuuton, mahiguson. SND, Noel de Luna, nakakatabang sa banwaan ka. SND, Noel de Luna, mayong pinipili, dawatius ka. SND, Noel de Luna, ang pagtabang sinasa puso niya. SND, Noel de Luna, simple tao, mabuuton pa. Uyan na naman si Noel de Luna, simple tao, mabuuton pa. Tawasain siya magdumatitinuhon ka. Basta importante, makatabang siya. Araw nito ang ugali niya. Gusto niya makatabang para kang umaugma. Dalawa kita iwan ng pandemya. Noel de Luna, kaantabay ka. Gigibuhon na gamos para lang magampanan. Ang tungkulin niya sa tao dahil niya lilingawan. Kaya kita gabos mga Bicolano. Sabay-sabay kita sa pag-asenso. Idol ko talaga si Noel de Luna. Ako dayupot, tamabuot siya. Dako ng mga taong ginabangan niya. Kaya ya italingawan pangaran niya. SND, Noel de Luna, nakakatabang sa banwaan ka. SND, Noel de Luna, mayong pinipili, dawatius ka. SND, Noel de Luna, ang pagtabang sila sa puso niya. SND, Noel de Luna, simple tao, mabuuton pa. SND, Noel de Luna, nakakatabang sa banwaan ka. SND, Noel de Luna, mayong pinipili, dawatius ka. SND, Noel de Luna, ang pagtabang sila sa puso niya. SND, Noel de Luna, simple tao, mabuuton pa. Check, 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 check. Check na. Eto na. Eto na. Nagbabalik kami. Ayaw. Pegi pa sa mic. Ayan, babalik kami. Okay. Palapakan. Hello, Kamaligan! Hello. Kalabanga! Magandang hapon natin. Hoy, Kalabanga! Hoy, Kalabanga! Pili. Saan ang pili? Nasa kasama ka na naman dyan. Pili. Kasama ka na. Okay, nagbabalik tayo namin. Mamaya, ano muna tayo? Papagaw muna tayo. Sige, Pwede. pare mani, papagaw muna kami. Pagaw muna kami. Pagaw na. Para may t-shirt, di ba? Hindi, si Manny. Si Manny ang road manager ko, papagaw. Isa ibabato namin sa inyo. Okay. Yan. Para pag pinawisan kayo, meron kayong
nagsasalita. Tagapili! Tagapili. Galing ako sa inyo kanina. Oo. Ang bait na tao ang kasama ko lang kanina. Talaga. Oo, si Mayor. Mayor. Ronaldo. Roland. Baklot. Boklot or baklot? Kilala niyo ba siya? Mga tagapili. Ikaw tagapili ka. Hindi mo kilala? Kilala nyo? Kilala mo, kilala mo. Hindi. Inutangan mo. Kilala niyo po. Kilala niyo po. Sige, ha? Sasalitain po namin sa pakinggan niyo siya. Tawagin natin. Pakinggan niyo po. Ang isa sa mga kandidato, Mayor Baklot! Ronald Buklot! Palabakan naman natin mga kaibigan! Palabakan natin! Dito lahat masaya tayo tonight, sama-sama! Hello! Maray na banggi, taga Naga. Maray na banggi, taga Ocampo, taga Calabanga, taga Kanaman, taga Bumbon, taga Magaraw. Mas lalong-lalo na po, maray na banggi sa mga kababayan ko sa Banwaan ng Pili, Camarines Sur. Shout out! Taga Pili! Garo kami ang kadakol ligdi. Kurahaw! Ini ang kurahaw kan mga taga Pili ko niyan. Bako lang ning pagbabago sa laok ang Banwa na Pili, alagad pagbabago sa interong tercer distrito. Ang satuyang kandidato niyan, si Sir Noel de Luna, sarong propyong taga-Pili. Kababata kan sa indong lingkod. Asin ako po nakakasiguro sa indo na ang samuyang pagdakula sa samuyang Banwa na Pili, naging maray kaming mga constituentes kan sa tuyang banwaan. Naging responsable kami sa samuyang barangay, asin sa samuyang mga kahimanwa. Dahil kami nalilingaw kung ano ang samuyang pinunan, kung saan kami naggikan, asin kung ano po ang pinunan mi sa samuyang buhay. Poon sa katiusan, sa pagmaigot sa buhay, hanggang sa naabot niya mo ang araw kaning estado. Si Noel de Luna, sarong tios na tao, alagad, dai na disganar kan sa iyang estado sa buhay. Nagmaigot, nagporsige, nangarap, asin naabot niya ang estadong ini. Ini ang sa iyang pangarap, bako lang sa samuyang banwaan, alagad, pati sa intong irong tercer distrito. Ini ang inahagad niya mo, bako lang na pagbabago sa loob ng samuyang banwaan, alagad, sarong pagbabago sa satuyang tercer distrito. Dakulaon na maray ang samuyang pagtubod, na ang satuyang kugang na si Noel de Luna, makakadara sa tuya. Bako lang ng mga benepisyo, bako lang ng mga kapakinabang na proyekto, alagad, tataan kita ning maray na estado, kitang mga taga-tercer distrito. Ini ang satuyang pagtubod, ini ang satuyang aagado na sinahanapon sa iya. Asin sana, dahil kita mabigo, asin ini po makuha niya to, asin padakos na mahiling niya to sa irarom kan sa iyang liderato. Ini ang hinahagad kan sa muyang banwaan. Mabago ang liderato, tangarig mapagserbihan kita. Bako lang ng mga bagong ideya, bako lang ng mga bagong plano, alagad kung anong mga kabagupang pwedeng ikaw proser para sa tuya gabos. Aloy ng panahon na kita po napapaha sa sarong leader na mahigos, sa sarong leader na matinabang, sa sarong leader na iniintindi asin inihiling ang kamugtakan niya to gabos. Si Noel, dahil pa nag-iisip ang kandidato, yaon na po sa pagtabang sa satuya. Naaaraman ta na kung ano ang mga sa iyang ginibo, kan mga nakalipas na panahon, asin kung ano ang ginibo niya para sa satuyang distrito. Kung katong panahon na bako pa siyang kandidato, dahil pa nag-isip na maging servidor niya to, nagtabang na, naggibo na kan sa iyang kahirasan bilang taga-digdi sa satuyang distrito. Ano pa daw kung siya na ang maging congressman niya to digdi sa 3rd district?
Ako tong kaukok amo, mga taga-tercer distrito. Gusto nindong ibanan ang mga taga-pili sa pagpagana, Noel Di Luna. Ilalaban ta, papaganahon ta, si Noel Di Luna. Maray na banggi, salamat sa inyo ka, boss. Maraming salamat, Mayor Baklot. Mayor Buklot. Yes. Baklot. Oh, dahil sa pangako namin, magbabatuli kami ng mga T-shirts! Napakaswerte naman ng mga pumunta dito na maaga. Dahil na ang lalapit nyo, iyon, oh. Pwede ba dito? Pwede dito? Pwede. Sige. Yan! Kamaligan! Ito na. Yun! Yung pala ang technique doon. Oh, Ang hirap niyong pasayahin. grabe. Wow. Pare, Oh, may pangalawa tayong speaker. Siya ba to? Di ba? siya yan. Pero bago yan, pasayawin muna na daw natin. Pasayawin muna natin ang Balik natin, one more time. S&D Dancers! Mayor ba muna or S&D na? Mayor muna? Okay, Mayor muna. Okay. Sabi ko sa iyo excited ako Kumukontra ka na naman sa akin kaya tayo namatay sa probinsyano. Hindi, kasi sabi dito pagkatapos magsalita. Kaya tayo namatay sa probinsyano, kontra ka ng kontra sa akin Dapat susunod ka lang sa akin para buhay tayo palagi. Tao lang nagkakamali, tao lang po. Eto, speaker number 2 namin. Hindi ito tumatakbo, pero may endorse di to. tumatakbo yan? Hindi. May endorse to. Naglalakad lang yan, naglalakad. Oo, hindi to tumatakbo. Walking lang to, galing dun sa lugar nila hanggang dito. Layo. Ang former mayor, Calabanga, Camarines Sur. Yes. Si Mr. Ruben Medroso. Palabakan natin mga kaibigan. Eto na po siya. Parating na po, naglalakad talaga. Hindi po talaga tumatakbo to. Mayor. Maray na banggi sa Sendo ka, boss. Medyo naabala ko kasi pagdigdi sa naga. Nakasubago pagluwas ko sa Samuyang Arong. Duman sa Bidruso Park. Nagkakagurulo si mga parapadyak. Sabi ko, ano yan? Kaya, Mayor, si ito ngayon nakalunad sa padyak ay tri-mover sa kudne si sarong driver garo dahil nakakaintindihan. Kano man nga ko, kinurawan niya kasi para padyak na si babae nga, Miss, ano man nga ta kurukuraw ka na sa ko, sabi ka si babae, natakapan niya bisto. Dahil nga, Miss, tansay mo nga yung mimi, nakaluwas. Sabi ba kasi babae, ay ligyan, siya aki ko, nalingawan ko sa tri-mobile. Saro ako sa veteran na magpaabot man ng misay sa Sendo ko niya nabanggi. Kaibanan ni anitirong mga kandidato sa Kalabanga na pinamayuan ni Libby Santana asin ni Mark Robles. Kaya rin ba man ang sayang mga kagawad na mga kandidato. Ang saro dyan na kandidato, makuapo ko, si Ruben Medroso III. Aram tanabagang niya na ang problema ni Saro.
Iyo ang kadakol-dakol na naman na nagbubutwa, nagbabalik ang COVID, urog na sa South Korea. Nagkaroon nag-abot na sa 24,000 ang mga nakakaigwang kaso. Nagkaulay kami sa kumakwapo. Kaya, Daddy, taanapot sa ko, Daddy, igwa ngaya kung nadiskubre. Libre ngaya. Dahil na magastos maharamang kung may COVID siya. O ano man nga ko yan, sinabi sa kukan makwapo kong ini na kandidato. Kaya Daddy, anmuro mo ngayang ini, ilalaog mo sa mong lubot. Abot hindi sa ikaduang guhit. Pagkatapos nga kayan, parungon mo. Okay, so balik tayo sa song number. Kung mayo ngayang parong, delikado yan. Pero nga ni ngayang masiguro, utrohon. Mugagiraran na duldugon ang sa imong lubot. Pagkatapos nga ko, namitan mo ngaya. Pag mayo ning namit ay kumpirmado na COVID na. Pero dahil mo nakamukaya, dahil pa yan na-aprobaran sa tuyang gobyerno kung talagang pwede na gamiton. Kansarong bulan, inisarong kandidatong congressman, nagtaram sa sarong barangay duman sa Samuya sa barangay Santa Isabel. Pagkatapos kan sa iyang pagtaram, nagpaaram tulos. Kung sa bagay, dati niya manipigigibo, makakataram na hali na. Igwa pa ngayon kung dudumanan ng pirang barangay, tapigararout na naman nga ko sa kuyang pinsan. Sabi ko, ako na naman ang pigapatamaan kaning pinsan kong ini. Na dahil naman nga ni ko nakikiaram sa iya. Kundi kung iyan ang gusto niya, ngaling maraman bako sa naduman sa Calabanga, kundi sa intirong tercer distrito, ang ginibo sa sakuya. Kayan. Kana ko magkandidato, tulong eleksyon na nakaagi ay duwa, para pakiulayan akong magkandidatong mayor. Tatabangan ko na siya. Kamayo silang nakukuha ang kandidato sa Calabanga. Pakiulay nga ko, kulang ang pundo ko. Sabi niya, kita na ngayang bahala kayan, makakadispoder kita. Di naglaban ako. So problema, ka nagpupuo na ang karampanya, nagbabaralik sa ko sa mga taga-Calabanga, nagsasabi, nag-uusip po na pigahanap ngayon narong kang congressman na ining kandidato, dahil ngayon nakukuha. So ano daw ngayon maray nagibuon? Sabi ko, sige nata ko na maremedyo. Ginastusan ko ang mga para solicit na naghahagad-tabang. Ang kampanya sa caucus, ako ang naggastos kan inumon, kan isdakan, sound system, masin iba pang mga kaipuan. Ginibo ko ang gabos, ningulit sa diring tao ko ni gusto ko siyang gumana. Alagad, so nangyari, kalmanggana na, dahil na nagibisita sa Calabanga sa Muya, ako na mismo ang nag-unoy duman, na misking nga ni araw kasi nangyari, na naaraman ko pa bandang uri, doon pa sa kalabang ko nagtaon ng pundo kontra sa Sakuya. Kaibanan ko si Tagao Campo, si dating kagawad si Lino na kadanang unyan, nagdumang kami, puro mustahan. Di okay lang. Mara si urulay-ulay mi, ngayon mapasar niya ako duman sa imo. Sige, ako. Pigalat ko, nakalis ang 1 taon, nakalis ang 2 taon, naraman ko na lang na nagpapakalabanga pero dahil na nakahapit, duman sa kuya. Okay lang, sabi ko, mamang problema. Kaya lang, so bandang uri, nagkiulay sa ko, natabangan ko na giraray siya. Sabi ko,
dahil ako makakatabang sa imo, taigwan akong nainot na tinugahan, nakaipuan na mabaguna ang padalagan ng uli kan sa imong pagpabaya sa satong banwaan. Kung kaya kinuntra ko siya, nagurulay kami kasi mga sadiring tao mi, dahil takang akong amo pipiriton, o mag-iba ka mo sa ko, o kigabi manggirare sa pinsan tangyan, okay lang ako, mayong problema. So naglabang kami, ngunyan, nag-utro na naman sa Kalabanga, pigahanap at sa iyang serbisyo personal. Nakakaduman man paminsan-minsan, pero yung ani yan, nagkaroon na pigsisilihan ang sa iyang lubot na hali tulos sa okasyon. Kaya pigiling mingunyan, yaon si dating Vice Mayor Palma, asin si Mayor Santa Ana, si Vice Mayor Robles, ang pag-iriba mi, piguro lay ulayan mi, nadakula ang tsansa ngunyan ni Sir Noel de Luna na gumana sa Kalabanga. Kaya daon ang suportami itinataos saya, ako naglalaom na sa ibang banwan, iyo man ang gigibon, digdi sa sudad ng Naga, iyo man ang gigibon, na sa tuyang susuportaran si Noel de Luna. Si Noel de Luna, haloy ko na ning amigo. Kaya ito, medyo hard life pa ni, nagpuon man sa ibaba, na por dahil kan sa iyang pagmayaigot, nag-asinsuman sa buhay. Tinubong ko sa rong aki kani, nakasubli, ano ba kung aning subli, dar tinabangan ko, ning pampir sa tanakay ko siyang problema kang panahon na ito, dahil naman ko nag-intindi. Alakad sa rong bisis kanya ako sa Manila, pig-apunan ako na magduman sa saya. Sabi ko, mayong ako kung service, dahil kung auto, nagdara. Ipakuata ka ngaya. Dinara kami, duman sa sarong kakanan na class, na baray. Pagpuli mi, bago kami nagpuli, kaya bago si Paring Bong na Franco, nahiling ko nagbibilang. Tinawag si kaibanan ko. Tapos sige na naman ang bilang. Nga akong dadagdagan pa. Pagkatapos, tinawag sa kuya. Ay, nag-iituro sa kutayliwang ko doon ako ni. Ay, 50,000 si tinawag sa kuya. Sabi ko pa rin, ano ni, para kastos mo ngaya, igwaman nga ako kung balon. Ay, tasigi na ngaya. Si Pading Noel, dahil ka na mabusis, kanugali ka ni. Kanakaging eleksyon, nakailingan kami di Sanaga, tinawan akong, sige, kabagang milyon, dahil man ako kandidato. Sabi ko, panianong ko ni, aram ko ngayon na kadakol bang ka nagudurman sa inyong tao, nagagastos ka, pag naragastos mo ngayon, kinuha ko man. Ining pinsang kong na kandidato giraray ng congressman, si Pimirong Labang kani, naghahanap ng ma-finance sa iyang kandidatura. Sabi ko sa iya nga ako, igwa kong kabisto, si Pading Noel de Luna. Sabi niya, gibing mo man mi Diyos na magkaulay kami. So, sa nangyari, pig-aris ko sa isang pag-ulay, malata tinawan ni milyones ni Pading Noel yan kan si Primerong Laban. Araw kayan, ang pigsasabi ko na si Pading Noel matinabang sa mga tao. Ano man ang kaipuan, basta igwa siya, siguradong itataw yan. Saro pala sa programa ni Noel de Luna, yun sa edukasyon na dango ko niya sa debate nenda. Importante man tagwa kaning nangyari sa may parting tinambak, may tulong mag-aramigo na maray pa kaya magpamanila kita. Sabi bang kan si Sir, mano bang kita duman? Ay madali nga ang trabaho duman. Di
Sige nga, larga kita sa aga. Pagabot sa terminal, sabi kan si Saro, hindi nga kita taong magtaragalog, maranong nga kita naman. Di sabi ba kan Saro, mag-aradal mo na nga kita. Di balik, sabay parting tinambak. Pag-utrual daw, nagirilingan. O ano nga, ako nga igwa ng aram ng tataramo na Tagalog. Ano nga yan? Kaming tatlo. Sabi ba kasi Saro, igwa min nga ako kasi walang pira. Sabi ba kasi Saro, buti pa nga. Diyo, pagpa Manila, ninda, pag-abot sa Cubao, Madiklumpa, nagralakaw-lakaw. Pag-abot naman, nakatagmusin na ng Rabol. Iriwal kan mga hubines. Kan haloy-haloy na, nag-abot ang patrol car, kan pulis, durulagan sa mga hubines, anatada sa rungtaw gadan. Si dati nagali, ang sana doon nagdadalan. Sabi kan si pulis, sino ang pumatay dito? Sabi kan si Saro, kami tatlo. Di tama man sa gabit si Tagalog. Sabi naman kasi pulis, bakit nyo pinatay? Sabi naman kasi Saro, kasi walang pira. Nagamit naman. Sabi naman kasi pulis, tara na, punta tayo sa presinto. Sabi naman kasi Saro, buti pa nga, irakman kasi mga hubines na dahil nakaadal. Na por dahil kan dahil pagkakaadal, mapipriso na bakuban sida ang may gibo pambagay na yan. Kaya importante, pingadangon ko kan Sarong Banggi, importante ang programa na manunungod sa edukasyon na dapat pakarayon, tabangan na ang mga kakian makaadal. Ikaw pa kung Sarong istorya, tapos kaniyo na. Saro na lang. Gusto pa din daw. Tako na po na, dahil ako. Sige, istorya ko giraray. Ikaw na ang Sarong sultirong. Guwapo, ang edad 18, 20 anyos. Ang babae man, 18 anyos, magayonon. Sa halipot na tataramon, nagkailusyonan si Dua, asin ikinasal sa sarong simbahan Katoliko. Kaya nag-abot ang pagturog, nakaida, nakalis ng sarong oras, sabi kan si babae, Gom, takupi daw ngayon labot kan sa tuyang atop. Di tindog si lalaki, tinakupan si labot kan si atop. Pakaloy naman nakalis ang sarong oras, na mayo mga pigigibo si lalaki, Gom, takupi man ngayon labot kan pinto. Tindog naman si lalaki, tinakupan si labot kan si pinto. Balik sa igdaan, nagdurog irari sa sayang agom, nakalis na naman sa sarong oras. Ngayon agom, takupi man yan labot kang pinto. Tindog naman, nagtakop. Nakalis na naman sa sarong oras na mayo pag-arari pigigibo si lalaki, nagtaram na si babae. Kaya agom, igwa ka pang sarong labot na importante pa naman na dahil mo na tatakupan. Ang gusto kong sabihin, nakabuto na kita sa gobernador, vice-gobernador, mga bukal, dahil sa paglingawan ang sarong labot na yan, si Noel De Luna para congressman. Alright, palabakan natin! Maraming salamat, Mayor! Sandali po. Dito po. Mayor. Sigurado pong hindi tumatakbo yan. Naglalakad pa lang, madadapa na. Okay. Bato natin ito! Ito! Hey! Ho! Hey! Ho! Alright! Maraming salamat. Maraming salamat po, Mayor Relax lang, madami pa tayo dyan. Ang lupit ni Mayor Medroso, gising na gising po kayong lahat.
Nakita ko sa mga mukha nyo, parang gising na gising kayo lahat. Di ba? Okay, sa lang tanong ko, brother. Ano ba sinabi ni Mayor kanina? Pakiulit lang, pakiulit. Wala. Grabe naman to, wala. Ano daw? Wala, nakalimutan na nila. Mag-enjoy daw sa buhay. Mag-enjoy sa buhay. Nakita nyo naman si Mayor. Nung umalis, dahan-dahan nyo siya nakitang umalis dahil hindi raw siya tumatakbo. Lalakad lang siya. Okay, palapakan natin ulit. One more time si Mayor. Oh, pare, sino susunod? Ay, may sorpresa pa nga pala kami sa inyo. Oh, meron pa kaming mga... Huwag muna kayong aalis dyan sa mga kinatatayuan nyo dahil alam kong walang upuan dyan. Gwapong-gwapo rin to, mga kaibigan. Gwapo to. Pero, hindi pa nagpo-probinsyano to. Hindi pa nagpo-probinsyano Hindi to. pa. Kami ni Joko nagprobinsyano kami. At, you know... Namatay tayo dun. Namatay ba tayo doon? Namatay tayo dun. Pitong buwan kami sa probinsyano. Kahit isang daplis, hindi namin tinamaan si Coco. Yan ang tunay na bida. Grabe talaga si Coco. Ang lupit ng idol nyo. Ang dami namin Kahit naubos na ba? daplis, hindi ko nadaplisan yun. Kasama pala si Tito Eddie Garcia. Hindi namin. Dami namin naubos na bala. Anyway, ano brother? Siyempre, ibibigay muna natin sa kanila uli. Yung kasiyahan nila. Ang maganda at magaling na grupo. Yes! One more time! SND Dancers! Just like a zoom. Putting a zoom. Party, yeah, feeling, yeah, you know what to do. Just like a zoom. Putting a zoom. Party, yeah, feeling, yeah, you know what to do. Yeah. Wow! Nice! Wow! Okay. Pare, kaya-kaya mo yung mga moves na yun eh. Oo, dati kaya ko yan. Pare, ako naniniwala ako sa'yo. Yun oh. Dati Alam kaya mo, ko yan. ito lang ang nagpapatawa kay Coco Martin sa set namin eh. Oo, natatawa siya kasi hindi siya matamaan. Hindi ko siya tinatamaan. Eto, Oy. habang mataas ang energy nila, Yes. ibibigay namin yung pangatlong tagapagsalita. Yes. Si Mr. Rafi Palma, ang former Vice Mayor ng Calabanga, Camarines Sur. Yeah, palapak po natin. Kalapakan po natin.
Sir, ikaw na pala yan, sir. Maraming nabanggi po sa Indogabos. Buhay ang tercer distrito, kang Camarinesor. Maraming nabanggi kiraray. Ang sa Indo pong lingkod, yaon sa Tubangan, day man po kandidato. Day man po ko kandidato, kaya lang saro sa nagtutubod, naan sa tuyang kaibahan, asinan sa tuyang pinaglalaban, na inaapod SND, saro po ning taho na nakaulay ko, manunungod po sa agrikultura. Tan sa Indo pong lingkod, sa Indo pong lingkod, sarong tunay ning parauma, para tanom, asin po yaon sa Kalabanga, na dakula po ang tanuman, dakula po ang dagat, asin dakula po ang tanuman ng mais, duman po sa kabukidan. Nagkataon po na nagkaulay kami ni SND, manunungod po sa agrikultura, tan sa Indong lingkod, dagtukaw ning siyam na taon na kunsyal, asin man po siyam na taon ning vice alkalde, ang pigtutukan po ang agrikultura, asin po ang manunungod sa agrikultura, ang sabi sa sakuya, sa samuyang pagulay-ulay, ni SND, dakulang maray na importansya na ang agrikultura gusto niyang maray na tabangan. Gusto niyang tawan dakulang ning pondo kun siya. Tutuwangan ta. Kaya po, sa samuyang ulay-ulay, dumampo ako na kumbinsi na mayo sa sakuya nagtabang, nagtuwang, especialmente sa agrikultura, tadai po natawan ning dakula ning importansya na hali po, especialmente sa Kongreso, tadai po ini natawan ning importansya, manunungod po dyan, ang pili o kampo, kanaman, magaraw, bumbon na sin Kalabanga, dakula pong maray ang mga tanuman dyan. Kaya po, ang sa Indong lingkod, nakikiulay sa Indongon yan, natuwangan ta, tanganing pag-abot kang panahon, matatawan ng importansya, ang manunungod sa agrikultura, tanganing mas maglangkaw, ang satuya ning mga hanap buhay, tungkol po sa agrikultura. Kaya diyan lang po ang sa Indong lingkod, nakikiulay, manunungod sa agrikultura, dakul pa po ang sayang programa, kaya lang ang sasakuya po ning tuyong ngunyan, manunungod sa nadyan sa pagtanom. Kadakol po problema ngunyan, abono, presyo, kamparoy, NFA, iyan po, tatawan yan ng importansya kung ang sa Indong lingkod, asin ang sa tuyang kairiba, asin ang sa tuyang pinaglalaban, SND po, tuwangan ta po, pakiulay sa Sendo. Salamat, asin maray na banggi po sa Indogabos. Maraming salamat, Vice Mayor. Yan. Oh, pakipatay yung ilaw na yan, sasama ko lang kayong lahat. Selfie tayo, selfie. Ako rin. Ikaw rin. Ingitero. Ingitero. Dito. Iya, dito naman, dito. Yeah. Okay, ano? Pare, Oh, may papakilala ka. may papakilala ko sa inyo. Kasi may nagsasayaw, may nag-host. Ito naman, kumakanta. Palapakan natin mga kaibigan. Give you a big round of applause for Miss Juna Lopez. Miss Lopez! Yan o.
Hello po, ayan. Ayan. Ako ulit. Ayan. Magayunon ang kanta na ikakantahon ko kasi para ni sa satong celebrity. Si Sir Noel De Luna. Ayan. So, pwedeng sabayan nindo ako. Sana ma-LSS ka mo sa kantang ini. Ayan. So, DJ, break it down, yo. You can clap your hands, come on. Pwede kayong sumayaw. Sarong pangaran na malalaoman, siya nagtatabang sa nasasakupan. Dakul ng naginibon na pinatunayan, may respeto sa gabos na kalugar niya. Come on! O siya si SND Noel De Luna, nagtatabang sa banwaan, dawa sisay kaman. Makatao siya, tunay na makadiyos. Sa pagtabang, iniinot ang gabos. Ha! Kaya gabos na mga Bicolano, daita lingawan pangaran niya. O siya si SND Noel De Luna, siya simpleng tao, ang pagsilbi sa puso niya. Igwapa ning pandemya, si SND aantabayan ang kaalalayan, sabay-sabayan baguswag, sain man magduman ikatitinohon niya. May respeto makatao, mabuoton, mahiguson, gigibuhon gabos para lang magampanan. Idol ko, Noel De Luna, siya tabangan ta. Yeah! O siya si SND Noel De Luna, siya simpleng tao, ang pagserbi sa puso niya. Noel De Luna, SND Noel De Luna. Mayo nang iba si Noel De Luna, mabuoton. Mayo nang iba si Noel De Luna, Noel De Luna, dakul nang natabangan, kaipuhan kan banwaan, ang pagserbi nasa puso niya. Noel De Luna, SND! Woo!
Ako po si Kagawad Jupre Medrano, ang Barangay Ginabaan. Ang number 1 mong piping kaipuhan sa Samuyang Barangay, ini pong Samuyang Covered Court. Number 1 po ining kaipuhan ni Giyo, na consign po pag may mga programa like anong pang nangay po sa Samuyang Palitada, kaipuhan mo po talaga ang covered court. Barangay sa school naman po, arog man po gayaray kani dahil may stage man po kami pero balad man po gayaray si mga ate. Kaipuhan mo bang gayaray po itong daw salit lang na covered court. Sa Samuyang man po sa health services, kaipuhan mo po ang mga supply like bulong, tapos po mga simple pong itipahin dyan sa Samuyang Laugan Health Center po. Sana po ang request kong iniyo matawan man yung pansin ni Sir Noel De Luna para sa ikakarahay man kan Samuyang mga consequence. Ako po si Punong Barangay Bernardo Macaoyan, ang bagong sirang pili Camarines Sur, kuhan pong maray digdi sa Samuyang lugar, sa Samuyang komunidad. Hinot po ang Pamto Market Road na kaipuhan po sa banda pong Zona 1 hanggang Zona 2, approximately 2 kilometros. As in, hindi pong pagpagayon po kang covered court na kung saan magkaigwaning siguro bleacher na kung saan kaipuhan mo po sa pagkakarawat kang mga kahubinisan as in mga aktibidades na kaipuhan kang Samuyang Barangay. So, human lang po yan, hagadan kang Samuyang grupo, kang Barangay Council, kang Bagong Sira, as in kang komunidad, kang Sakuyang Barangay na paaging Sir Noel De Luna sa iyang kongreso na matawan po ng asistensya po yan. Ako po pala si Crisalda Casaol, taga Zona 7, kang Barangay Kinali, Calabanga. Kung manggagana po si Sir Noel De Luna or SND bilang pong congressman kan 3rd District, sana po matugunan niya man ang samong pangangaipo sa tubig saka sa tinampo. Manungod man po sa tinampo ming hinahagad sa imo. Ang kadipisilan po kaya Samuya, ang pagluluwas kan Samuya mga produkto, lalo na po kang mais, batag, na human po ang Samuyang kinabubuhay igdiyo. Kaya po sana maaksyonan man po ang Samuyang pangangaipo igdi sa Sonami. Ako po si Kapitano si Ardila, kang Barangay May Ugog. So kami po sa Barangay May, sa Pudang Constituencies May kang Barangay, kada po magpapong pangangaipo sa Barangay May. So sa na po nga iniyo pong sa tubangan kang Barangay Hulmi kung sana pwedeng mataanan mo kami ng pondo para makaganan din ato para kung may pason kami or asembleya. Kaya na kami magpukado man sa may covered court. Insaro pa po na pangangaipo ang barangay. Gusto ko po na kung magkaigwa ng pisina lang, senior citizen. Lalo na po itong sa disaster, gusto ko po magkaigwa ng opisina ang BDRRM office sa po dito sa mga PWD. Yan po ang sarosa ng kahagadan ng barangay na mataanan kami ng saro pa po rescue vehicle. Yan po ang importanteng bahay sa Samuya. Dahil arayo po sa sentro, Congressman Noel De Luna, sana po tanan mo po ng simpatiya ang pighagad kan sa kuyang mga taga-constituentes kan sa kuyang barangay. Hello, yeah, check. SND, Noel De Luna, ang pangaran na ibabandera. Dakul na ini talagang natabangan, dakul na naginipong inipil na tunayan, da ipababayaan ng mga tios. Makatao, tunay siya na makajus. Sa pagtabang, iniinot ang gabus. Sa pagtabang, iniinot ang gabus. Pag sinabing Noel De Luna, nakakatabang sa mga pamilya. May respeto sa kabos na kalugar niya. Pirming nakaantabay sa nagahagad ng tabang. Ngayong pinipili, hubin man o gurang. Basta ang nasa isip niya, pirmi ang pagtabang. May respeto, makatao, mabuuton, mahiguson. Noel De Luna, nakakatabang sa banwaan ka. Noel De Luna, mayong pinipili, dawatius ka. SND Noel De Luna, ang pagtabang sila sa puso niya. SND Noel De Luna, simple tao, mabuuton pa. Mga tugang! Noel De Luna, Please welcome Congressman Noel De Luna! makatabang siya, araw nito ang ugali niya.
Thank you. Para kamu maugma. Tanawa kita igual en pandemia. Nuwing Luna, kaantabay ka. Di mo nagabos para lang Thank you very much. Tungkulin niya sa Diyos maray na banggi po. Kaya kita gabos mga Bicolano. Sabay-sabay kita sa pag-asenso. Ay gusto talaga si Noel de Luna. Aranina po ang mga pagbabago sa satuyang nasyon Pilipinas. June 30, 2022, bago na po ang satuyang presidente. Gusto ko pong ididikar ang okasyon na ini para ipagirumdom sa mga Bicolano. Sa maabot na Mayo 9, Mayong iba po, numero 10 sa balota, Leni Robredo, pagka-presidente. Malaban kita hanggang sa pagkatapusan kan eleksyon sa Mayo 9 ang mga rehiyon sa Pilipinas. Nagaanduyog na po sa satuyang kandidato ang mga probinsya duman sa Ilocos Region, sa Cagayan, sa Central Luzon, sa Calabarzon, sa Bicol Region, hanggang sa Visayas, Mindanao. Ipigbabandilyo ang pangalan na Robredo pagka-presidente. Anuman, takitang mga Bicolano lingawanta ang satuyang presidente. Garo maluya ang lingawana po nindo ang numero 3 sa balota. Girumdumon ang numero 10 sa balota, Presidente Leni Robredo. Maski anong sakit, maski anong sabi ninda, na medyo tika po ang survey kan sa tuyang kandidato, malaban kita hanggang sa katapusan. Gusto ko pong magpasalamat ko na sa sakuyang pamilya, sa sakuyang mga aki. Yaon po. Sinda, ang sakuyang dating girlfriend, ngunyan agom, si Sheila. Ang sakuyang mga aki, si Claire, si Brian, si Pamboy, si Eunice, si Mabel, si Nonoy, Kadakol, si Clarissa, ang sakuyang mga aki na si Harold, Hans, Hendrix, Noel Prince, as in Princess May, as in sa kuya pang-aki na si Mary May. Gusto ko pong ididikar ang laban na ini sa sainda, pangenot po sa sakuyang mga pamilya. Pangadwa po kan sakuyang mga amigo na padagos na nagsusuporta sa saindong lingkod. Mga amigo na day po nagbabari kan sa indang pagtubod sa kuya. As in, orog na po kamo ka, boss. Nayaon po ngunyan digdi sa Plaza Quezon na nagtutubod. Ang laban po kan sa indong lingkod bilang kandidato. Baka ulang laban kan sa indong lingkod, kundi laban taga, boss. Sa kuya mga konstituentes digdi sa tercer distrito kan probinsya. Gusto ko po lang magpasalamatan ang mga leaders niya to, mga miyembros kang Kusog, Bicolandia, ang SND Cares, Friends of Noel de Luna, garo kakadikit ka mo, ha? SND BFF, Club 1054, gusto ko man palang pasalamatan ang sa tuya mga miyembros kang Bicolani Movement. Ang sa indo pong lingkod, iyo po ang convener kang Bicolani Movement. Salamat po sa indo gabo, siraon po sinda dyan, ngunya na pagkabanggi. Dahil bali na po, sabi ko nga rin kayan, malingawan ang numero 3 sa balota. Importante, kapag bulos ka na mga mihoras hali sa Palasyo Malacanang, maski sisay pa ang kongresista sa tercer distrito,
ang mga nagugobernar sa tuyang banwaan, sa tuyang syudad, mabulos po ang mga mihoras kung ang sa tuyang presidente saro ng Bicolano. For the first time in our political history, magkakaigwa na pong presidenteng Bicolano. 20 taon ang nakakalihis. Nagkandidato si dating Senador Raul Roco. Alagad po kinapos. Dahil kita natawaning pagkakataon magkaigwaning presidente. Now is the time. Dahil po pagsayango ng pagkakataon na inita, pirapang taon na naman malihis. Saka kita magkakaigwaning kandidato. This is now our better chance. Ngunya na po, Presidente Leni Robredo, nuarin pa, now na. Matugang, ang kampanya po sa pagkakandidato lokal, mapun pa sana po sa Marso 25. Kadaklan po sa Indo, aram na nindo kung anong programa kan sa Indong lingkod, dahil ko na po yan pagbibintilar ngunya na paggabanggi sa Indo. Aram na po nindo. Nagpapasalamat ako sa tuyang mga lideres sa suportang pinapahiling do sa kuya. Sarong matanos na liderato asin tultul na serbisyo lang ang ipapangako sa Indo, kan sa Indong lingkod, kan sa Indong kandidato Noel De Luna. Pero na nga na ang kang kakaselfie. At siya ma-selfie kita. Ano yan? Dahil ko naiiling. Kay SND, masiguro ang pagbabago kan tercer distrito from solid SND Naga. Thank you very much po. Masasarigan sa oras ng kaipuhan, may puso sa mga taong nasasakitan, SND Kusog Bicolandia. We love you. Thank you very much po. Grabe, I'm very much overwhelmed. Grabe po ang sa kuyang kaugmahan. Ngunyan, pasana po. Nagpapasalamat ako sa onra na pinagtaon nindo sa kuyang ngunyan na pagserbihan ang kada saro sa satuya. Orog na po, digdi sa tercer distrito kan probinsya nin Camarines Sur. Thank you very much. Mag-ingat po kita pag-uli. Bantayan mo ang lugod kita kan maladyos sa gabos inigibutan. Nag-list na po ang pandemic. Panahon na ibalik ta po ang dati tang buhay kan mayo pa po ning COVID-19. Ako po naghagad ning dispensa palan sa mga naging kausa kan pag-traffic po. Dahil bali po, every 3 years man lang po mangyayari ang mga araw kaning pagtiripon. Pagpasensya na po, naghagad po ning dispensa ang sa Indong lingkod. Bago po ako magtapos, gusto kong pasalamatan ang lokal na gobyerno kang siyudad ng Naga sa panginot ni Mayor Ligasyon sa tinaw sa tuyang espasyo ngunyan para matipon ang sa tuyang mga lideres digdi po sa tercer distrito kan probinsya. Magpon sa Ocampo, Pili, Naga, Kamaligan, Kanakman, Bombon, Magaraw, and Kalambanga. Sa saido po, Gabos, Diyos mabalos, maray na banggi. Pinipili ko man o gurang, basta ang nasa isip ni ang pagtabang. May respeto, makatao, mabuuton, mahikuson. Wala kami masabi. Noel De Luna, nakakatalo. Ating mga kaibigan, palapang natin! SND! And Noel De Luna! Eto na, salita na si SND. Nagbigay na ng signal. Ano signal? Pakilala mo pare kung sino yung kasama natin siya. Yan! Di ba nangako sa inyo na isang gwapo? Isang gwapo! Nako, grabe to. Nakasama ko na to sa pelikula namin, Expressway. Yan, at siya po ay isang kapamilya. Bakit ganun? Pagkapamilya, tuwa sila. Siguro may channel 2 dito. Channel 2. Oo. At siya po ay 2 beses naging mayor sa teleserye. May idea na kayo niyan. Medyo binibigay mo na ha. Binibigay ko na. At syempre, mapapanood po siya sa Showtime. Nagpe-perform, sumasayaw. Sino? Sino? Sino ulaan nyo?
si Jong, hindi si Jong. Hindi to tumatumbling, hindi to tumatumbling. Hindi to tumatumbling, pero magaling umarte to. Siya po ay nasa Wildflower din at sa Huwag Kang Mangamba. Mga kaibigan, palabakan natin, my brother, RK Bagatsing! Naga! Kumataon dapat na mahalin ay walang iba kundi ikaw. Wala na ibang makakapigil pa sa akin. Binuhay mo muli ang takbo at tibok ng puso sa iyong pagmamahal. Ang buhay ko'y nag-iba na puno ng saya. Sa lahat, wala na makakapigil kahit na bagyo man. Paano kung mismo kung saan lilisan? Paano ba? Sabay-sabay! 1, 2, 3, 4! Kung mawalay ka sa buhay ko, kung pag-ibig mo'y maglaho, paano na kaya ang mundo? Kung sa oras di ka makita, kung ika'y napakalayo na, may buhay pa kaya tong puso? Yan lang ang maaari natin sadyang matatanggap habang ako'y may buhay. Mahal na mahal kita, higit pa sa iniisip ko. Grabe naman! Binuhay mo muli ang takbo. Ayan na, bababa na, bababa na, bababa na! Sa iyong pagmamahal, ang buhay ko'y nag-iba na puno ng saya. Sa lahat, di maaring iwan. Wala na makakapigil kahit na bagyo man. Paano kung ikaw na mismo kung saan lilisan? Paano ba? Kung mawalay ka sa buhay ko, kung pag-ibig mo'y maglaho, paano na kaya ang mundo? Kung sa oras di ka makita, kung ika'y napakalayo na, may buhay pa kaya tong puso? Woo! Yan lang ang maaari natin sadyang matatanggap habang ako'y may buhay. Mahal na mahal kita, higit pa sa iniisip mo. Mahal na mahal kita, mahal na mahal kita, mahal na mahal kita, higit pa sa iniisip mo. Mahal na mahal kita, mahal na mahal kita, mahal na mahal kita, higit pa sa iniisip mo. Kung mawalay ka sa buhay ko, kung pag-ibig mo'y maglaho, kung sa oras di ka makita, kung ika'y napakalayo na, may buhay pa kaya tong puso? Yan lang ang maaari nating sadyang matatanggap habang ako may buhay. Ingat! Mahal na mahal kita, higit pa sa iniisip ko. Magandang gabi, Naga!
Grabe naman. Sobrang daming tao. Maraming salamat. At napakasaya na dito ako. Team SND, maraming salamat. At SND Congressman Noel De Luna, maraming salamat po sa pag-imbita sa akin. Gaano ba kalakas sumigaw ang naga? Parin na. 1, 2, 3! Malakas. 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 Okay. Sino magbibigay ito? Sarnaw. Okay. Hindi ko na pagkatagaling. Gusto pa kayo kalanahin. Okay lang ba sa inyo? Taas ang kamay. Gusto ba akong kumanta? Okay. Yung susunod kong kakantahin, I'm sure alam nyo na, narinig nyo na. Kaya sana sabayan nyo ako. Okay lang ba sa inyo? Sino nanonood ng Wildflower? Malakas. Sino Lily? Sino? Si Lily Cruz pa rin. Hindi ba kayo galit kay Arnaldo? Mahal nyo ba si Arnaldo? Pwes, kakantahan kayo ni Arnaldo. Ano? I love you too. Okay, sabayan niyo ako sa susunod kong kanta. Again, maraming salamat Team SND at Congressman Noel De Luna for having me. Okay. Play next song, please. Sabayan niyo ako. Sino ba pwedeng kantahan ko dito? Meron ba akong pwedeng kantahan? Sino bang pwede kong kunin dito? Minamasdan kita nang hindi mo alam. Pinapangarap kong ikaw ay paano kukunin kita? Walang labi at matingkad mong ngiti, umaabot hanggang sa langit. Huwag ka lang titingin sa'kin at baka matunaw ang puso ko sabi. Sabayan niyo ako! Sa'yo at sa tumitigil para lang sa'yo. Isigaw ng puso, sana'y mapansin mo rin ang lihim kong pagtingin. Sino tatawagin ko kayo? Sino kakatawa? Minamahal kita nang hindi mo alam. Huwag ka sanang magagalit. Di naman yata talaga ang aking puso na dati akala ko'y manhid. Di pa rin makalapit, inuunahan ng ama sa aking dibdib. Thank you! Sa iyong ngiti, ako'y nahuhumaling. At sa tuwing ikaw ay gagalaw, ang mundo ko'y tumitigil para lang sa'yo. Sinisigaw ng puso, sana'y mapansin mo rin ang lihim kong pagtingin sa iyong ngiti. Ako'y nahuhumaling at sa tuwing ikaw ay gagalaw, ang mundo ko'y tumitigil para lang sa'yo. Sinisigaw ng puso, sana'y mapansin mo rin ang lihim kong pagtingin. Ang lihim
iyong pagtingin. Thank you very much. Palakpakan po natin. Parang nanghihina ito. Parang nanghihina ito. Parang nanghihina kayong lahat. Naubos ang lakas. Maraming salamat po. Pare, tawagin mo na natin ang The Man of the Hour. Yes, the man of the hour. Palabang natin, SNDN family mga kaibigan. Siya po ang nagdala sa amin sa lahat dito para magkatutan ng kasiyahan. Ayan po, pipila lang po sila. Of course, one more time, give it up for RK Bagatsing! Palabang natin si RK! Choco Diaz, palabakan natin mga kaibigan! Ito ba si Pambo? Ayan. May respeto, makatao, mabuuton, mahiguson. SND, Noel Di Luna. Ano? Katabang sa banwaan ka. Paano, boss? SND. Meron pa kami isang surprise sa inyo! Kakountdown tayo! From 10! SND, Noel Di 9, Luna. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1! Pare, Ang Cesarito! eto na. One more time, give it up, SNDN family mga kaibigan! The De Luna family. De Luna! O gurang, basta ang nasa isip niya permi ang pagtabang. May respeto, Salamat tayo! Maraming salamat tayo sa inyo, Naga. Mabalos sa inyo lahat sa Rubanggi mga kaibigan! Maraming salamat sa ulitin! Magandang gabi and God bless everyone! All right. We still have more performances tonight. We present to you a dance performance from our LGBT community. Aralin mo ang ugali niya. Gusto niya makasabang para kamo maugma. Tadawag kita waling pandemya. Nuwi Luna ka ang tabay ka. Ginibo niya gabos para lang magampanan. Maraming salamat! Maraming salamat! Kita gabos mga Yes! putulato. Sabay-sabay kita sa pag-asenso. Idol ko talaga si Nuwi Luna. Ako na yubot, mabuot siya. Nakulang mga taong tinabangan niya. Kaya niya italingawan pangaran niya. SND. Ang tagal naman ng video na to! Nakakatabang sa banwaan ka. SND. Noel Di Luna, mayong pinipili, dawatius ka. SND, Noel Di Luna. Thank you! Yes! SND, Noel Di Luna. Simple ka mo, mabuuton pa. SND. Noel Di Luna. Nakakatabang sa banwaan ka. SND. Noel Di Luna, mayong pinipili, dawatius ka. SND, Noel Di Luna. Kapag
Yes! Thank you so much from our LGBTQ community! Maraming salamat po sa lahat po na dumalo at sinamahan kami dito sa Plaza Quezon. Maraming salamat po. Ingat po tayo lahat pag-uwi. Maraming salamat po again, Sir Noel De Luna. Makatao, tunay siya na makadus. Sa pagtabang, iniinot ang gabus. Sa pagtabang, iniinot ang gabus. Pag sinabing Noel De Luna, nakakatabang sa mga pamilya. May respeto sa gabus na kalugar niya. Pero may nakaantabi sa naghahagad ng tabang. Mayong pinipili, hubin man o gurang. Basta ang nasa isip niya, permi ang pagtabang. May respeto, makatao, mabuuton, mahiguson. SND, Noel De Luna, nakakatabang sa banwaan ka. SND, Noel De Luna, mayong pinipili, dawatius ka. SND, Noel De Luna, ang pagtabang sila sa puso niya. SND, Noel De Luna, simpleng tao, mabuuton pa. Uyan na naman si Noel De Luna, simpleng tao, mabuuton pa. Lawasain siya magdumandi, inuhon ka. Basta importante, makatabang siya. Araw-araw mo ang ugali niya. Gusto niya makatabang para kamo maugma. Tadawa kita ikwaning pandemya. Noel De Luna, kaantabay ka. Gigilo nagabos para lang magampanan ng tungkulin niya sa tao dahil niya lilingawan. Kaya kita gabos mga Bicolano, sabay-sabay kita sa pag-asenso. Idol ko talaga si Noel De Luna. Ako na yupot, tamabuot siya. Nakulang mga taong tinabangan niya. Kaya niya italingawan pangaran niya. SND, Noel De